Kamusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable TV Channel 100, Facebook Live at sa bayang napapakinggan sa 828 AM, DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta na kayo mga giliw naming tagapakinig at tagapanood? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 4, Ginang Noemi Quimado Pagarigan, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Kamiling, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng paggalang sa iba na nag-aaral. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Kailangan lang na makinig, manood, at makibahagi. Simulan na natin! Bago tayo magtungo sa isang aralin, nais kong balikan natin ang ating nakaraang talakayan mula kay Ma'am Tessie P. Urbano ng Kamiling Central. Naaalala pa ba ninyo ito? Kung oo, magaling! Ito ay ang pagpapakita ng paggalang sa iba sa oras ng pamamahinga. Dapat nating tandaan mga anak, matuto tayong magbigay halaga sa pangangailangan ng ating kapwa, lalo na sa oras ng pamamahinga. Igalang natin ang ating kapwa sa oras ng pamamahinga. Sa puntong ito, nais kong sagutan ninyo ng tama o mali ang mga sumusunod. Una, huwag mag-iingay sa loob ng bahay, lalo na kung alam mo na may natutulog. Ang sagot ba ninyo dito ay tama? Mahusay mga anak. Pangalawa, sumigaw si Rio upang tawagin si Jessa habang nasa tabi ni Jessa ang natutulog nitong kapatid. Kung ang sagot ninyo ay mali, ito ay wasto. Ikatlo,
Bago pumasok sa bahay si Alden ay dahan-dahan itong naglakad sa sala upang hindi magising ang kanyang tatay na nagpapahinga sa kanyang upuan. Ano ang sagot ninyo? Ito ay tama. Nagpapakita ito ng paggalang sa taong nagpapahinga. Ika-4, nakalimutan mong humingi ng baon sa nanay mo. Alam mong tulog na siya kaya kumuha ka na lang ng pera sa iyong ipon. Ang sagot ay tama. Dumako tayo sa ika-5. Pinagsabihan mo ang mga kamag-aral at kaibigan na huwag maingay dahil natutulog ang bunsong kapatid. Ang sagot ay tama. Mahusay mga anak. Binabati ko kayo dahil sa naunawaan ninyong mabuti ang nakaraang aralin. Sa pagsisimula ng ating aralin tungkol sa pagpapakita ng paggalang sa kapwa na nag-aaral, nais kong makinig kayong mabuti sa salaysay tungkol kay Maan na isang batang nasa ika-4 na baitang. Akin itong babasahin. Siya si Maan, isang mag-aaral na nasa ika-4 na baitang. Ngayong panahon ng pandemya, marami nang nagbago. Nakakapanibago ngunit kailangan nating sumunod sa health protocol na itinakda ng Interagency Task Force o mas kilala bilang IATF. Isa na rito ang hindi pagpayag ng pagkakaroon ng face-to-face classes na siyang nakagawiang pamamaraan ng pag-aaral. Talagang nakakapanibago dahil ang nakagawiang paraan ay napalitan na. Ang mga ginagamit ngayon ay ang online distance learning, modular distance learning, at television and radio-based instruction. Siya ngayon ay nag-aaral sa pamamagitan ng modular distance learning kung saan ang kanyang mga magulang at ibang mga kasama sa bahay ang siyang gumagabay sa kanya upang aralin ang module. Mahirap ngunit masasabing siya ay mapalad dahil lubos ang suporta at pagpapahalaga ng kanyang pamilya sa kanyang pag-aaral. Kung oras ng pag-aaral, sinisiguro nila na laging isinasaalang-alang ang katahimikan, kaligtasan at kaayusan ng lugar na nagsisilbing kanyang silid-aralan. Naunawaan ba ninyo ang salaysay, mga anak? Halina't sagutan ang mga sumusunod na katanungan. Sino ang batang nasa salaysay? Tama kayo kung ang sagot ninyo ay si Maan. Anong baitang na siya? Kung ang sagot ninyo ay siya ay nasa ika-4 na baitang, ito ay wasto. Anong mode of learning ang ginagamit niya? Kung ang sagot ninyo ay modular distance learning, ito ay tama. Nakapag-aaral ba siyang mabuti? Kung ang sagot ninyo ay oo, tama. Siya ay nakapag-aaral ng mabuti sa tulong at gabay ng kanyang mga magulang at ibang kasama sa bahay. Naiistorbo ba siya sa oras ng kanyang pag-aaral? Hindi, di ba? Dahil tahimik ang kanyang paligid kung siya ay nag-aaral. Ito ay patunay na naipapakita ng kanyang pamilya at ibang
kasama sa bahay ang paggalang sa kanya sa panahon ng kanyang pag-aaral. At ngayon, bilang pagpapatuloy sa pagpapayaman ng inyong kaalaman tungkol sa pagpapakita ng paggalang sa nag-aaral, nais kong buksan ninyo ang inyong module sa pahina 12. Basahin natin ang sitwasyon ni Carl. Huwag kalilimutang humingi ng patnubay ng inyong mga magulang kung kinakailangan. Sa loob ng silid-tulugan, nakagawian ni Carl na magbasa ng mga kwentong pambata. Magiliw niya itong binabasa pagkatapos ng pananghalian. Subalit, narinig niya ang napakalakas na tugtog buhat sa kanilang sala. Ang kapatid niyang si Lara pala ay nakikinig ng tugtugin. Upang hindi sila mag-away ay pinagsabihan niya ito na hinaan upang hindi makaabala sa kanyang pagbabasa. Ngunit walang nangyari sa kanyang pakiusap. Patuloy pa rin ang malakas na tugtog. Naunawaan ba ninyo ang ating binasa, mga anak? Kung oo, mabuti naman kung ganon dahil may mga katanungan tayong sasagutan. Huwag kayong mag-alala. Alam kong kayang-kaya ninyo ito. Unang tanong, nagpakita ba ng paggalang sa nag-aaral ang kapatid ni Carl? Hindi, di ba? Tama ba ang kanyang ginawa? Oo, mali ang kanyang ginawa dahil hindi niya naipakita ang paggalang sa taong nag-aaral. Bakit mahalagang igalang ang taong nag-aaral? Tama kayo kung ang sagot ninyo ay kailangan nating igalang dahil ito ay kanyang karapatan. Kung ikaw ang kapatid ni Carl, gagawin mo rin ba ito? Kung hindi ang sagot mo, tama ka anak. Huwag nating tularan ang ginawa ng kapatid ni Carl. Kailangan nating magpakita ng paggalang sa taong nag-aaral. Mga anak, tandaan natin, ang paggalang sa kapwa ay natututuhan natin mula sa pagkabata. Ito ay isang hakbang sa pagkamit ng isang mapayapang pamayanan. Kapag iginagalang ng lahat ang kanyang kapwa, tiyak walang magkakagalit dahil nire-respeto ang kanyang karapatang pantao. Isang karapatan ng tao ay ang pag-aaral o right to education ayon sa listahan ng human rights mula sa UNESCO Article 24. Ang paggalang at pagtrato na nais nating gawin sa atin ng ibang tao ay napakahalaga. Sa panahon na ang isang tao ay nag-aaral, nangangailangan siya ng tahimik na paligid. Kaya ang iyong kilos ay kailangang maayos at marahan. Ayon sa kasabihan, gawin mo sa iyong kapwa ang nais mong gawin din sa iyo. Ito ay hindi lamang naipapakita sa salita, kundi pati na rin sa kilos at gawa. Ngayon naman, ating suriin ang bawat sitwasyon. Makinig at intindihing mabuti. Ito ba ay nagpapakita ng pagbibigay galang kapag may nag-aaral? Sumagot o ikomento sa ating comment section ang oo o hindi. Una, araw ng Lunes. Sisimulan na ni Celia ang pagsagot sa module ng edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang.
Itinigil muna ni Nanay Sita ang kanyang panonood ng telebisyon upang makapag-aral ng mabuti ang kanyang anak. Kung oo ang inyong sagot, ito ay tama. Nagpapakita ito ng paggalang sa taong nag-aaral. Pangalawa, pinuntahan ni Roy ang kanyang kaibigan na si Carlo sa kanilang bahay upang yayaing maglaro. Ngunit nadatnan niyang abala sa pagbabasa ng aklat si Carlo. Dahan-dahan siyang lumabas ng bahay at umuwi. Ang sagot dito ay oo. Dahil hindi na inabala pa ni Roy si Carlo sa kanyang pagbabasa. Hayan, mukhang nauunawaan na ninyo ang ating aralin, mga anak. Paano nga ba maipakikita ang paggalang sa kapwang nag-aaral? Para sa susunod nating gawain, mag-thumbs up kung ito ay nagpapakita ng paggalang sa nag-aaral at thumbs down naman kung hindi. Maaari rin ninyong gamitin ang ating comment box sa ating FB Live para ihayag ang inyong mga sagot. Simulan na natin. Una, araw ng Biyernes. Matiyagang hinihintay ni Nanay Auring na tapusin ni Arvin ang kanyang module para maibalik na sa kanyang guro. Ang sagot dito ay thumbs up. Ikalawa, nagtatawanan at naghihiyawan ang mga kapatid mo habang ikaw ay nakikinig sa broadcast lesson. Kung ang sagot nyo ay thumbs down, binabati ko kayo, mga anak. Ito ay wasto. Ikatlo, dahan-dahang pumasok ng bahay si Tatay Cardo habang nag-aaral si Loren sa kanilang sala. Ang sagot ay thumbs up. Ikaapat, binibigyan ni Ginang Cruz ng sapat na panahon ang kanyang mga estudyante upang mapag-aralan at masagutan ang kanilang module bago ipasa ng kanilang mga magulang. Kung ang sagot nyo ay thumbs up, ito ay wasto. Sa ikalima na tayo. Nilakasan ni Marlon ang volume ng telebisyon habang nag-aaral ng leksyon ang kanyang nagkababatang kapatid. Ayan, may nakikita na akong tamang sagot sa ating Facebook Live. Ito ay thumbs down. Napakahalaga na malaman at matutunan ninyo ang pagpapakita ng paggalang kapag may nag-aaral. Dahil kailangan nila ng tahimik na paligid. Kagaya ngayon, oras ng iyong pag-aaral sa edukasyon sa pagpapakatao. Tahimik ba ang iyong paligid? May mga ingay ka bang naririnig maliban sa iyong radyo o telebisyon? Ginugulo ka ba ng mga kasama mo sa bahay? Habang ikaw ay nakikinig ng ating broadcast? Kung hindi, binabati ko kayo dahil kayo ay mahalaga. Kayo ay iginagalang sa oras ng inyong pag-aaral. Marapat na kayo ay magpakita ng paggalang sa kapwa, lalo na sa panahon ng pag-aaral. Mahalagang tandaan, mga anak, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin sa araw na ito. Una, huwag mag-iingay kung may nag-aaral. Pangalawa, bigyan ng sapat na panahon ang kapwa upang makapag-aral ng mabuti. Pangatlo,
Tulungan ang kapwa na nag-aaral, lalo na kung siya ay nahihirapan sa kanyang aralin. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakikita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Narito ang panuto. Isulat o i-type ang titik ng tamang sagot. Una, nakikinig ka sa live broadcast ng edukasyon sa pagpapakatao, ngunit napakalakas ng volume ng iyong radyo habang sumasagot din ng module ang iyong kapatid na nasa ika-6 na baitang. Ano ang iyong gagawin? A. Patayin ang radyo. B. Hinaan ang volume ng radyo. C. Panatilihing malakas ang volume ng radyo. D. Huwag pansinin dahil pareho kayong nag-aaral. Kung ang sagot ninyo ay letter B, ito ay tumpak. Ikalawa, pumasok sa trabaho ang iyong nanay. Hindi niya magabayan ang iyong kapatid na nasa unang baitang sa pagsagot sa kanyang module. Ano ang gagawin mo? A. Pumunta sa kapitbahay. B. Patulugin na lang ang kapatid. C. Hayaan na lang ang nanay ang sumagot pagdating. D. Samahan sa pagsagot ang kapatid dahil madali lang ang aralin. Kung ang sagot ninyo ay letter D, ito ay tama. Dumako tayo sa ikatlo. Nais mong makinig ng mga musika gamit ang iyong cellphone. Ngunit kasalukuyang nakikigbahagi sa online class ang iyong nakatatandang kapatid. Paano mo may pakikita ang paggalang sa iyong kapatid na nag-aaral? A. Magpatugtog ng malakas. B. Gumamit na lang ng headset sa pakikinig. C. Pumunta sa kapitbahay at doon makinig. D. Palipatin ng lugar ang kapatid na nag-aaral. Ayan, may nakikita na akong tamang sagot. Ito ay letter B. Ika-4. Nangangailangan ng maluwang na espasyo ang iyong pinsan para sa performance task sa physical education na isasagawa. Ngunit nakakalat ang iyong mga module sa lugar kung saan siya ay magsasagawa ng kanyang performance task. Ano ang nararapat mong gawin? A. Huwag pansinin ang pinsan. B. Hayaang nakakalat ang mga module. C. Sabihing humanap ng ibang lugar para sa kanyang gawain. C. Iligpit ang mga module upang hindi sagabal sa kanyang gawain. Kung ang sagot ninyo ay letter D, ito ay tama. Ika-5. Nais ng nanay mong magluto ng paksiw para sa tanghalian. Tinatawag niya ang iyong kapatid para bumili ng suka. Ngunit kasalukuyang nakikinig sa broadcast lesson sa edukasyon sa pagpapakatao.
Ano ang iyong gagawin? A. Hindi ko papansinin ang utos ni nanay. B. Magtatago ako upang hindi ako ang utusan ni nanay. C. Tawagin ko ang aking kapatid at sabihing inuutusan siya ng nanay. D. Sasabihin ko kay nanay na ako na lang ang bibili dahil nag-aaral ang aking kapatid. Kung ang sagot ninyo ay letter D, ito ay tumpak. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda rin ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na iyong natutunan sa araw na ito, ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 4, Ginang Noemi Quimado Pagarigan mula sa bayan ng Kamiling Tarlac na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural
consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. morning, my dear science-minded learners of Tarlac Province. Time check, it's already 9 a.m. in the morning. Time for us to discover our lesson in Science 4. So come on and join me as we continue to explore the amazing world of science. Now we are live via Facebook page through Aral TarlakHenyo, YouTube channel, Converge TV Cable Channel 100, and RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTZ Radio Filipino Tarlac, 8 to 8 a.m. radio. Today is Wednesday, January 5, 2022. Again, welcome for another exciting learning episode. I am Teacher Patrick, your explorer buddy in the amazing world of exploration, discovery, invention, and technology. Now prepare yourselves for another fun learning adventure. We're now on the 6th week of your module entitled Ecological Interactions with our lesson, The Effect of the Environment of the Life Cycle of Organisms. This is a continuation of the episode last Monday. So before we go over with your module, my dear young scientists, make sure you are comfortable on your seats. Get ready with yourself because another fun learning adventure is about to begin. Now, if you have any questions or clarifications on our episode, please feel free to send your message at 0910-389-6434, or you may use the comment section in our Facebook Live below your screen. So on our broadcast learning episode, you are expected to, number 1, identify the effects of environmental factors that affect the life cycle of organisms. Then we have our learning objective 2, describe the effect of the different environmental factors to the life cycle of organisms. Well, our broadcast learning will help you, of course, to identify and describe the effects of the different environmental factors to the life cycle of organisms. Then you will have a series of activities. This will be provided to help you attain your learning targets, my dear science-minded. Please be guided by the instructions in every activity. And you can also use your module at your own pace. Again, our episode will focus on Lesson 1, Effects of the Environment
on the life cycle of organisms. Are you now excited? Well, very good. Now you'll have a better understanding of the lesson as we go on with our broadcast learning. So please stay tuned and listen attentively. Now, for you to be guided and well-directed, let's build and enrich your understanding on the previous episode, first by answering our first learning adventure that takes up the effects of the environment on the life cycle of organisms. Are you now ready, my dear young scientists? Well, that's great to hear. And now let me just go ahead and read to you the direction. The direction is choose the correct word in the box, which will complete each sentence. Write your answer in your notebook or in a separate sheet of paper. Again, the direction is choose the correct word in the box, which will complete each sentence. And then you write your answer in your science notebook or in a separate sheet of paper. All right? So you'll have 5 seconds to answer in every item. So whenever you're ready, my dear young scientists, let's go ahead with item number 1. So let me just read that to you. For number 1, this is one of the factors that is vital for bodily functions, such as regulation of temperature, nutrient uptake, removing waste, body weight, and health. Again, this is one of the factors that is vital for bodily functions, such as regulation of temperature, nutrient uptake, removing waste, body weight, and health. I'm sure you have the answer already, right? Now, these are the choices, my dear young scientists. So these are food, then we have shelter, then water, and space. So as you can see on your screen, we have 4 choices inside the box. So whenever you're ready, go ahead, grab your pen and a paper, and please write the correct answer or comment your answer in our Facebook Live. Your timer starts now. Did you get it right? Well, it's time to check your answer. Very good. The answer is water. This is one of the factors that is vital for bodily functions, such as regulation of temperature, nutrient uptake, removing waste, body weight, and health. Now, let's move on to our question number 2. Now, let me read that to you. So as you can see on your screen for statement number 2, it is needed by organisms for their protection. So take note of that. The statement is, it is needed by organisms for their protection. Now, the choices inside the box, we have food, shelter, water, and then space. You have the answer ready? Go ahead. My dear young scientists, please comment this section in our Facebook Live. Your timer starts now. All right, now it's time to check your answer. Wow, impressive! Your answer is correct. That is shelter, because it is needed by organisms, of course, for their own protection. So the answer is shelter. Now let's go ahead with item number 3. That is question number 3 on your module. Now let me read that to you. These are substances that provide energy to do activities, energy for all functions of the body, such as breathing, digestions, and repair of the body. Again, take note of that. Again, these are substances that provide energy to do activities, energy for all functions of the body, such as breathing, digestions, and repair of the body. Now, the choices are the following. These are food, shelter, water, and space. Now, if you have the answer ready, go ahead and please write the correct answer or your comment your answer in our Facebook Live. Timer starts now.
Now it's time to check your answer. Amazing, science-minded learners! You got it right! The answer is food. These are substances that provide energy to do activities, energy for all functions of the body, such as breathing, digestions, and repair of the body. Now let's go ahead with statement number 4. Are you now excited? So let's go ahead and read statement number 4. A suitable environment for the organisms which will provide a wide range of what the organisms need so they can express their physical and social behavior. Now let me again read that to you. A suitable environment for the organisms which provides a wide range of what the organisms needs so they can express their physical and social behavior. Now these are the choices. We have food, then shelter, water, and space. Whenever you're ready, you can go ahead and your timer starts now. Alright, so time's up, my dear young scientists. Now let's try to check your answer. Wow! Bravo! My dear science-minded learners, and the answer is space. Because it is suitable environment for the organisms which provides a wide range of what the organisms needs so they can express their physical and social behavior. Now let's go ahead with our last item. Now let me read it to you. For number 5, the statement is, it is the place where organisms live. Again, it is the place where organisms live. Now the choices are the following. We have food, then shelter, water, and space. Whenever you're ready, my dear young scientists, go ahead, write your answer. Your timer starts now. Alright, time's up. Now it's time to check your answer. Are you excited? Well, let me reveal the correct answer, my dear young scientists. Wow, magnifico! The answer is shelter. Why? Because it is the place where organisms live, so the answer again is shelter. You get it right? Very good. I am very much proud of you, my dear young explorer, for accomplishing our first adventure. With that, you really deserve a virtual clap. And of course, that only shows that you understood the lesson in our last episode, right? And for those who didn't get a perfect score, well, that's perfectly fine because you will have a deeper understanding as we go on with our broadcast learning. So once again, my dear young scientists, stay tuned, hold your module, and get your pen. So it's time to start now our lesson. So with that, let's try to understand the following guide questions found on your module. With guide question number 1, let me read that to you. What is the role of our environment to all living organisms? Then number 2, what is the effects of the environment in the life cycle of organisms? Now those are the questions, and later on we will try to answer that for you to have a better understanding as we continue our broadcast learning, science-minded learners. So to get started, observe the following video clips being flashed on your screen. Now, what can you say about the video clips or the pictures? And what organisms can you see? Then how about the environmental factors present in their habitat? Well, let me ask you this also. Why do you think water, food, shelter, and space important to the organisms in that particular habitat? And what do you think will happen to the life cycle of organisms if all environmental factors are present in habitat?
And try to imagine this, my dear young learners. What if one or all of the factors are absent? What will happen to some plants and living organisms in that habitat? Well, class, I ask you those questions because I want you to realize and put yourself in the situation that we can do something. We can do something to help living organisms to continue having a normal life cycle in the environment, right? Well, with that, let me tell you that our environment plays an important role in the life cycle of all living organisms. Along with their developmental processes, organisms interact with non-living materials such as sun, water, air, and soil as primary component of their habitat. As organisms grow, if it is expected that they socialize with other organisms, which could be their means of food. Remember, my dear science-minded learners, that is where organisms get their food, water, shelter, and other needed materials for them to carry out their life processes. Now, imagine that the environment changes. Well, what will happen to some plants and animals out there? Are they affected in terms of their survival or reproduction? Well, you are absolutely correct. Others will die or move to new locations because all organisms cause changes in the environment where they live, and some of these changes are harmful to organisms or other living organisms, whereas others are beneficial. Now let's talk about their habitat or their environment. When we say habitat, it is a place where organisms makes its home. Take a look at some examples of habitats on our screen. So as you can see on your screen, these are the forests. We have a picture of farm, of course, wetlands, also the oceans, fresh water, desert. And remember that those habitats meet all the environmental conditions an organism needs to survive. Take note, it is very important, my dear science-minded learners, to protect our Mother Nature. Again, I would like to emphasize, it is very important, my dear science-minded learners, to protect our Mother Nature, to protect our environment, right? But sir, how about the different components of a habitat? Well, class, these are shelter, water, food, and space. Remember that a habitat is said to have a suitable arrangement when it has the correct amount in all of this. Again, we already discussed this last Monday. The main components of habitat, these are the shelter, water, food, and space. In other words, those are the environmental factors affecting the life cycle of organisms. So let us protect our Mother Nature. Now, let's have a deeper understanding on the environmental factors affecting the life cycle of organisms. So first on our list, we have habitat. That is food. Food is an environmental factor needed by all organisms, right? Even humans. And they use it to get energy and perform life processes. Food is also needed for organisms' growth and development of the body. Exactly. And then another component of habitat is water. Now, living organisms need water to survive, including us, of course. Other organisms require water to break down food molecules or generate energy during the respiration process. And in addition to that, water also helps many organisms regulate metabolisms and dissolve compounds going to or out of the body.
and that is water. The next, we have shelter. An organism's shelter protects it from other animals and extreme weather. Moreover, shelter also provides space for eating, sleeping, hunting, and of course, raising a family. Therefore, shelter come in many forms, like a single tree, for example. As you can see on your screen, a single tree can provide sheltered habitats for many different living organisms. Now lastly, to complete the component of a habitat, we have space. Organisms, or any living organisms including us, need a living space or enough area for them to obtain resources like food, water, and enough oxygen, a clean air. It is also an area where they can express their physical and social behaviors with different living organisms. Wow, did you enjoy that? Well, I hope so. Now, to summarize our learning, take note that our environment plays a very important role to all living organisms, including humans. It is where organisms get their food, the water, shelter, and other needed materials for them to carry out their life processes. Now, plants and animals and humans need enough living space in order to survive and, of course, to multiply, right? And remember this, when there are too many organisms in a given space, overcrowding occurs, right? Overpopulation. And overcrowding is not good to the health of any living organisms. And also, the sun, which is the main source of energy. It is very important environmental factor in our ecosystem. All living things, including us, depend on the sun in order to survive. Without the sun, life will not be possible on Earth. Then water. Water is very important for survival of living things. Plants need water when they manufacture food through photosynthesis, and all the living organisms out there. Again, class, let us protect our Mother Nature. Class, I hope that you enjoyed learning as you discovered when environmental changes, some plants and animals are affected in terms of their survival and reproduction. And the bad side is that others will die or move to different new locations. Now, to test your understanding, let's have our next learning adventure by answering our second activity on your module. Let me just go ahead and read that to you. And here is the direction. Choose the letter of the correct answer. Write your answer in your notebook or in a separate sheet of paper. Number 1. It is something that provides nutrients to an organism's body. The choices, we have letter A, food, B, space, C, shelter, or D, water. Whenever you're ready, my dear young scientists, go ahead and please write the correct answer, or you may comment your answer in our FB Live. Your 5-second timer starts now. Alright, time's up, class. Now it's time to check your answer. The correct answer for item number 1 is letter A. That is food, because food is something that provides nutrients to an organism's body. Then number 2. It is vital for bodily functions such as regulation of temperature,
nutrient uptake, removing waste, body weight, and health. The choices are the following: A, food; B, space; C, shelter; D, water. Your 5-second timer starts now. Alright, now it's time to check your answer. The correct answer is letter D, because water is vital for bodily functions such as regulation of temperature, nutrient uptake, removing waste, body weight, and health. Now moving on to question number 3, and the question is, what do you call the suitable environment for organisms that provide a wide range for their needs? And the choices are the following. We have letter A, food; B, space; C, shelter; or D, water. Whenever you're ready, my dear young scientists, your 5-second timer starts now. Alright, time's up, my dear young scientists. Now the answer is letter C. Again, for number 3, the answer is letter C. Shelter should suitable for the environment in any organism that provide a wide range for their needs. Yep, you got it right. And also to Lizendra, yep, all your answer, kids, are all correct. Now let's move on to item number 4. It cares for organisms needing protection and protects them from other organisms and extreme weather conditions. And the choices are food, space, shelter, or water. Your 5-second timer starts now. Alright, time's up. The correct answer is letter B. Space that cares for organisms needing protection and protects them from other organisms. Now, moving on to number 5, the substances that provide energy for activity, growth, and all functions of the body is called blank. And the choices are A, nutrients; B, space; C, shelter; or D, water. Your 5-second timer starts now. Alright, time's up, my dear young scientists. Again, the correct answer is letter A. Wow, it is good that you learned something on our episode. I do hope that you will apply the things that you have learned today, because that's what scientists do. With that, you deserve a virtual clap. Again, let me congratulate you for your very active participation, and I know you fully understood the lesson, right? Impressive, my dear science-minded learners. Now that concludes our broadcast learning episode, and I hope you were able to enjoy our adventure as you familiarize with the different environmental factors affecting the life cycle of any living organisms such as the sun, water, food, space, and shelter. Again, science-minded learners, if you're having a hard time in understanding the direction, please don't be hesitant to ask some help from any of your family members or to your science teacher. Until our next broadcast episode, so stay tuned to learn more only here on RTV Tarlac Channel 26 for another fun learning experience in Science 4, the amazing world of exploration, discovery, invention, and technology. Remember, my dear science-minded learners, that Almighty God is always with us and nothing to stop us in learning. Once again, airing live from the municipality of HENYO, province of Tarlac, this is Teacher Patrick, your science buddy explorer, saying the science of today is the technology of tomorrow. Thank you, science-minded learners, and enjoy learning. Paalam! Lambing
Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Multiply 1,089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino Tarlac, and also seen in Converge Cable Channel 100. I am Teacher Mario Dino Jr., your teacher broadcaster for today's mathematics lesson for Grade 4 learner. Broadcasting live here from Herona Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. And remember, ang batang matalino sa math laging handang matuto. In today's lesson, we will be discussing about adding and subtracting similar and dissimilar fractions. Let us walk through our lesson for today. Are you ready now to be with me on the next 25 minutes? Okay then, do prepare your pen and your notebook and open your learning activity sheets and walk with me on the process of adding and subtracting similar and dissimilar fractions. But first, let me ask you some questions as our review of the past lesson. How do we visualize addition and subtraction of dissimilar fractions? Correct? Let us remember that to visualize addition and subtraction of dissimilar fractions, we use regions and other models to easily get the total and difference of dissimilar fractions. And after we visualize, today we are going to perform addition and subtraction of similar and dissimilar fractions. As we start, let me tell you first the difference between similar and dissimilar fractions. When we say similar fractions, these are fractions that have the same denominators, or also called like fractions. Examples are 2/10, 4/10, 6/10, and 9/10. Those set of fractions have the same denominator, which is 10. While dissimilar fractions are fractions that do not have the same denominators. It also called unlike fractions. Examples are 2/4, 1/3, 3/5, and 10/12. The denominators are different from each other. That is the difference between similar and dissimilar fractions. Now,
let us begin our discussion. We will start with addition and subtraction of similar fraction. Yes, you heard it right. We will start with similar fractions or like fractions. Did you know, learners, if the denominators are the same, you can already combine two fractions together with addition or subtraction. Here's the general rule for adding or subtracting fractions with the same denominators or similar fractions. First is to add or subtract the numerators. Second, copy the common denominator. And third is to simplify if needed. A fraction is considered simplified if there are no common factors other than 1 in the numerator and denominator. These are the general rules that we need to remember and to follow. Let us have this example. 1/5 plus 2/5. Are these fractions similar? Correct. They are similar fractions. So we are going to use the general rule. Using the general rule, first, we are going to add the numerators 1 and 2. And 1 plus 2 is equal to 3. This will be the sum of the numerators. Next, we will apply rule number 2, which is copy the denominators of the addends, which is 5 as the denominator of the fraction. And rule number 3 is to simplify. Since there is no common factor between 3 and 5 other than 1, we do not need to simplify because the answer is already in its simplest form. So 1/5 plus 2/5 is equal to 3/5. Easy, right? Okay, let us move then to another given example. We have 1/10 plus 7/10. Let us apply the general rule. First, we add numerators. 1 plus 7 is equal to 8. Then, copy the common denominator, which is 10. And last, we need it to simplify. So since 8 and 10 have a highest common factor of 2, we need to simplify it. How? By dividing the numerator and denominator with the highest common factor, which is 2. 8 divided by 2 is equal to 4. And 10 divided by 2 is equal to 5. So the final answer is 4/5. I'm sure you can now remember the general rule in adding or subtracting similar fractions. So let us try another example. At this point, we are moving on in subtracting similar fractions. 7/12 minus 3/12. Let's use the general rule. First, we have to subtract the numerators. 7 minus 3 is equal to 4. And then copy the common denominator, which is 12. So our answer is 4/12. And as you notice, 4 and 12 have a highest common factor of 4. Then we will use 4 to simplify it. So we will divide 4 and 12 by 4. 4 divided by 4 is equal to 1. And 12 divided by 4 is equal to 3.
Now, the final answer is 1/3. Wow! Good job, learners! That is great. You again did it. But how about if we have a given fractions which are unlike fractions, or what we call dissimilar fraction? If we have a general rule in adding and subtracting similar or like fractions, here we have also steps to be followed. Here are the steps in adding or subtracting fractions with dissimilar fractions. Step 1, change the similar to similar fractions by finding the least common denominator or least common multiple. Take note, LCD and LCM are the same. Step number 2 is to add or subtract the numerators and copy the common denominators. And last, we have step number 3, to simplify the answer if necessary. Now let us have an example. 2/5 plus 1/2. To answer it, let us use our guide steps. Step 1 is to change our dissimilar fractions to similar fractions by finding the least common denominator or the LCD. In finding the LCD, list all the multiples of each denominator and look for the smallest number they have in common. 5 and 2 are our denominators. The multiples of 5 are 5, 10, 15, 20, 25, and so on. The multiples of 2 are 2, 4, 6, 8, 10, and so on. The smallest multiple that the two denominators have in common is 10. So we can rewrite the two fractions using 10 as the least common denominator or the LCD. Next step, we need to look for its numerator. To find our numerators, let us divide our LCD, which is 10, by each denominator from the given and multiply the result by the denominator. So 10 divided by 5 is equal to 2 times the numerator 2 is equal to 4. And the other one, 10 divided by 2 is equal to 5 times the numerator, which is 1, is equal to 5. Once your fractions are rewritten with the same denominator, you can combine them together with addition or subtraction. Then we have 4/10 and 5/10. Since we have similar fractions, our next step is to add the numerators. 4 plus 5 is equal to 9. Then copy the common denominator, which is 10. Since 9 and 10 have no common factors other than 1, it was already simplified. Therefore, the final answer is 9/10. Did you get it? Now, before we continue our discussion, may I ask if you are still with me? Then if yes, all right, let us continue. But how about in subtracting dissimilar fractions? Do they have the same steps like in adding dissimilar fractions? The answer is yes. We have the same step in finding the answer. But of course, just like the general rules in adding and subtracting similar fractions, we need also to master the steps in adding and subtracting the similar fractions. And I think you are ready for our next example. 13/12 minus
4 over 6. Again, this is an example of dissimilar fractions. Change dissimilar to similar fraction using the LCD. So the multiples of 12 are 12, 24, and so on. And multiples of 6 are 6, 12, and so on. So the LCD now is 12. We will use 12 as the common denominator of our new fractions. And to find our new numerators, we divide 12 by the denominators, and the result will multiply to the numerators. 12 divided by 12 is 1, times 13 is equal to 13. Next, we have 12 divided by 6 is 2, times 4 is equal to 8. So as we rewrite it, we have 13 over 12 and 8 over 12. We have now a similar fractions. We can now subtract the numerators. 13 minus 8 is equal to 5. Then copy the denominator, which is 12. So we have 5 over 12. Since it cannot be simplified, this is now the final answer. We have 5 over 12. That's how we perform addition and subtraction of similar and dissimilar fractions. Did you get it, grade 4 learners? Very good. I hope you are enjoying our lesson and see it without difficulty. And I believe that you will be great on working on it. And to check if you really understand our lesson, let's have an activity. Open your grade 4 mathematics learning activity sheets and let us answer activity number 1. And here's the directions. Let us analyze each given equation or given statement. If it is correct, draw or type in like sign and unlike sign if it is incorrect. Again, I will repeat the instruction. Analyze each given equation or the statement. If it is correct, draw or type in like sign and unlike sign if it is incorrect. I will give you 5 seconds to answer. And to our FB live viewers, you can type in your answer on the comment section below. Are you ready? Let's have this first equation. 3/5 plus 1/5 is equal to 4/5. Is this equation correct or incorrect? Like sign if it is correct, or unlike sign if it is incorrect. 5 seconds to answer, learners. Ready, go. Time's up. So the answer for number 1 is like sign. It is correct. Very good, kids. You have 1 point. Let's have number 2. If 5/8 plus 4/8 is equal to 9/8, then its simplest form is 1 and 1/8. I will repeat the question. If 5/8 plus 4/8 is equal to 9/8, then its simplest form is 1 and 1/8. Is it correct or incorrect? 5 seconds to answer, kids. Go.
Time's up. The answer for number 2 is, again, it's like sign. It is correct. And take note, class, if the sum or difference you get is an example of improper fraction, you need to change it into mixed number. I will repeat, if the sum or the difference you get is an example of improper fraction, you need to change it into mixed number. For number 3 question, 10 over 12 minus 3 over 12 is equal to 5 over 12. Again, 10 over 12 minus 3 over 12 is equal to 5 over 12. Is it correct or incorrect? Like sign or unlike sign? 5 seconds to answer, kids. Go. Time's up. The answer for number 3 is unlike sign. It is incorrect because the correct difference is 7 over 12. And for number 4, in adding 5/8 and 1/2, we need to change this into similar fractions using 8 as LCD. Again, I will repeat. In adding 5/8 and 1/2, we need to change this into similar fraction using 8 as our LCD. Is it like or unlike? Is it correct or incorrect? 5 seconds to answer. Go. Time's up. The correct answer is like sign. It's correct. Another check for you, kids. And for the last question, for number 5 question, if the difference of 5/6 and 1/3 is 3/6, then its simplest form is 1/2. Again, I will repeat. If the difference of 5/6 and 1/3 is 3/6, then its simplest form is 1/2. Is it correct or not? Like sign or unlike sign? 5 seconds, learners. Go. Time's up. The correct answer is like sign. It's correct. That's it, learners. You may count all your check and put your score in the comment section. Congratulations to those who got all the correct answers. And to those who are not, you can go back to our discussion and you still have the chance to get a perfect score as you continue activity number 2 on your mathematics grade 4 learning activity sheets. And that is your assigned task to do. That's it, grade 4. To our grade 4 pupils, I admire you for being a good listeners. I hope you have learned a lot today. I know it is very challenging to write or perform addition and subtraction, similar and dissimilar fraction. But always remember, every task given becomes very easy
if you have the willingness to listen, a determination to do, and a confidence to finish. Congratulations, kids! You did a great job today. Once again, this is Teacher Mario Dino All Jr., your mathematics anchor teacher for today. Till next time, stay safe and God bless everyone. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag rin kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon,
Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang araw mga bata, lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ika-4 na baitang. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Napapanood rin po tayo sa Facebook Live at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Nagagalak kaming makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na tiyak na maghahatid sa inyo ng saya at kaalaman. Ako si Binibining Mercy Mendoña Albanez, ang inyong teacher broadcaster, sumasayong papawid mula sa Victoria, Tarlac para sa Filipino ng ika-4 na baitang. Handa na ba kayo mga bata? Mabuti kung ganoon. Bago natin simulan ang ating mga gawain, mangyari lang na ihanda ang inyong learner's module, activity sheet, papel o kwaderno at panulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti at handa na. Siguraduhin nasa komportableng lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na kayo? Natatandaan pa ba ninyo ang pinag-aralan natin sa nakalipas na araw? Mahusay mga bata. Upang matiyak na kayo ay may natutunan sa ating naging talakayan, magkakaroon tayo ng maikling gawain. Bago tayo dumako sa ating panibagong aralin, ay magkakaroon muna kayo ng maikling gawain. Ayusin ang mga ginulong letra upang makabuo ng salita. Tignan ang larawan upang mas mabilis na maayos ang mga ginulong letra. Ayusin ang mga ginulong letra upang makabuo ng salita. Tignan ang larawan upang mas mabilis na maayos ang ginulong letra. Para sa unang bilang, tignan ang larawan, ayusin ang ginulong letra. Ano ang inyong nabuong salita? Ano ang inyong nabuong salita? Tama! Ang sagot ay takbo. Ikalawang bilang. Tignan ang larawan at ayusin ang ginulong letra. Ano ang inyong sagot? Mahusay mga bata, ang sagot ay lakad. Ikatlong bilang. Tignan ng larawan. Ayusin ang ginulong letra. Ano ang inyong nabuong salita? Magaling. Ito ay sayaw. Basahin natin ng sabay-sabay ang inyong nabuong mga salita. Takbo, lakad,
sayaw. Basahin nating muli. Takbo, lakad, sayaw. Mahusay mga bata. Ano ang tawag sa mga salitang inyong nabuo? Ano ang tawag sa mga salitang inyong nabuo? Magaling! Ito ay mga salitang kilos o pandiwa. Salitang kilos o pandiwa. Ano ang ibig sabihin ng pandiwa? Mga bata, ano ang ibig sabihin ng pandiwa? Mahusay! Ang pandiwa ay mga salitang kilos o galaw. Nasagot ba ninyo ng tama ang panimulang gawain? Magaling kung ganoon. Ako ay natutuwa at natatandaan niyo pa ang inyong nakaraang aralin. Mukhang handa na kayo sa araw na ito. Ngayong araw, ang ating pag-aaralan ay tungkol sa Most Essential Learning Competency na nagagamit ang aspekto, panahunan ng pandiwa sa pagsasalaysay ng nasaksihang pangyayari. Halina't simulan na natin. Subukin natin. Basahin ang mga sumusunod na pangungusap at sagutin ang mga tanong. Basahin ang mga sumusunod na pangungusap at sagutin ang mga tanong. Unang bilang, tumakbo si Princess kaninang umaga. Tumakbo si Princess kaninang umaga. Ano ang ginawa ni Princess? Ano ang ginawa ni Princess? Tama, tumakbo. Si Princess ay tumakbo. Kailan siya tumakbo? Kailan siya tumakbo? Ang sagot ay, magaling, kaninang umaga. Tumakbo si Princess kaninang umaga. Ano ang salitang kilos o pandiwa sa pangungusap? Ano ang salitang kilos o pandiwa sa pangungusap? Tumpak, tumakbo. Ang salitang kilos o pandiwa ay tumakbo. Ang salitang ugat ng tumakbo ay takbo. Ikalawang bilang. Naglalakad si Kezia ngayon papuntang parke. Naglalakad si Kezia ngayon papuntang parke. Ano ang ginagawa ni Kezia? Ano ang ginagawa ni Kezia? Magaling! Siya ay naglalakad. Si Kezia ay naglalakad. Saan siya pupunta? Saan siya pupunta? Ano ang inyong sagot? Tama, sa parke. Pupunta si Kezia sa parke. Ano ang salitang kilos o pandiwa sa pangungusap? Ano ang salitang kilos o pandiwa sa pangungusap? Mahusay mga bata, naglalakad. Ang salitang ugat ng naglalakad ay lakad. Ikatlong bilang. Sasayaw ang mga mag-aaral sa paaralan bukas. Sasayaw ang mga mag-aaral sa paaralan bukas. Ano ang gagawin ng mga mag-aaral? Ano ang gagawin ng mga mag-aaral? Magaling! Sila ay sasayaw. Kailan sila sasayaw? Kailan sila sasayaw? Ano ang inyong sagot? Mahusay. Bukas sila sasayaw. Bukas sila sasayaw. Ano ang pandiwa sa pangungusap? Ano ang pandiwa sa pangungusap? Magaling!
sasayaw. Ang salitang ugat ng sasayaw ay sayaw. Ang salitang ugat ng sasayaw ay sayaw. Mahusay! Binabati ko kayo at nasagot nyo ng tama ang ating gawain. Alam nyo ba, mga bata, na may tatlong aspekto o panahunan ang pandiwa? May tatlong aspekto o panahunan ang pandiwa. Halina't alamin natin. Ang tatlong aspekto o panahunan ng pandiwa ay naganap o perpektibo, nagaganap o imperpektibo, magaganap o kontemplatibo. Basahin nga natin uli. Naganap o perpektibo, nagaganap o imperpektibo, magaganap o kontemplatibo. Unang aspeto o panahunan ng pandiwa. Naganap o perpektibo. Ito ay mga kilos na naganap na o natapos na. Mga kilos na naganap na o natapos na. Halimbawa, tumakbo si Princess kaninang umaga. Tumakbo si Princess kaninang umaga. Ang salitang kilos ay tumakbo. Ito ay naganap na o nangyari na. Iba pang halimbawa ng naganap o perpektibo. Kumain, naligo, nag-aral, sumulat. Basahin nga natin ng sabay-sabay, mga bata. Kumain, naligo, nag-aral, sumulat. Magaling! Pangalawang aspekto o panahunan ng pandiwa. Pangalawang aspekto o panahunan ng pandiwa. Nagaganap o imperpektibo. Nagaganap o imperpektibo. Ang kilos ay kasalukuyang nagaganap o nangyayari. Ang kilos ay kasalukuyang nagaganap o nangyayari. Halimbawa, naglalakad si Kezia ngayon papuntang parke. Naglalakad si Kezia ngayon papuntang parke. Ang salitang kilos ay naglalakad. Ito ay nagaganap o kasalukuyang ginagawa. Iba pang halimbawa, nagaganap o imperpektibo. Kumakain, naliligo, nag-aaral, sumusulat. Basahin nating muli. Kumakain, naliligo, nag-aaral, sumusulat. Mahusay. Pangatlong aspekto o panahunan ng pandiwa. Pangatlong aspekto. Magaganap o kontemplatibo, magaganap o kontemplatibo. Ang kilos ay mangyayari pa lamang o gagawin pa lang. Ang kilos ay mangyayari pa lamang o gagawin pa lamang. Halimbawa, sasayaw ang mga mag-aaral sa paaralan bukas. Sasayaw ang mga mag-aaral sa paaralan bukas. Ang salitang kilos ay sasayaw. Ito ay gagawin pa lamang. Iba pang halimbawa ng magaganap o kontemplatibo. Kakain, maliligo, mag-aaral, susulat. Basahin natin ng sabay-sabay. Kakain, maliligo, mag-aaral, susulat. Mahusay, mga bata. Alamin natin kung ito ay inyong naunawaan sa pamamagitan ng isang gawain. Gawain, perpektibo, imperpektibo, kontemplatibo.
Panuto, iguhit sa inyong papel o i-comment sa FB comment box ang masayang mukha kung ito ay perpektibo. Puso kung imperpektibo at star kung kontemplatibo ang tinutukoy ng mga sumusunod na salita, kilos o pandiwa. Masayang mukha kung ito ay perpektibo, puso kung imperpektibo, at star kung kontemplatibo ang tinutukoy. Para sa unang bilang, kumakanta. Kumakanta. Masayang mukha, puso o star? Ano ang inyong sagot? Ano ang inyong sagot? Tama! Ito ay puso. Imperpektibo o nagaganap na. Antay. Magaling. Ang sagot ay star, kontemplatibo o magaganap pa lang. Ikatlong bilang. Naglaro. Naglaro. Ito ba ay perpektibo, imperpektibo o kontemplatibo? Ano ang inyong sagot? Mahusay mga bata, ang sagot ay masayang mukha, perpektibo o naganap na. Ika-4 na bilang. Lumalabas. Lumalabas. Ano ang inyong sagot? Tumpak. Ito ay puso, imperpektibo o nagaganap na. Panglima, magtatanim. Magtatanim. Ano ang inyong sagot? Magaling. Ang sagot ay star, kontemplatibo o magaganap pa lang. Ika-6, nagluto. Nagluto. Ito ba ay perpektibo, imperpektibo o kontemplatibo? Ano ang inyong sagot? Tama! Ito ay masayang mukha, perpektibo o naganap na. Ika-7, maglalaba. Maglalaba. Ano ang inyong sagot? Magaling. Ang tamang sagot ay star, kontemplatibo o magaganap pa lang. Ika-8, nagsisimba. Nagsisimba. Tumpak. Ito ay puso, imperpektibo o nagaganap na. Ika-9, maliligo. Maliligo. Ano ang inyong sagot? Ano ang inyong sagot? Tama! Ito ay star, kontemplatibo. Kontemplatibo o magaganap pa lamang. Panghuling bilang, natulog. Natulog. Ito ba ay masayang mukha, puso o star? Ano ang inyong sagot? Tama! Ito ay masayang mukha, perpektibo o naganap na. Binabati ko kayo mga bata. Batid kong higit nyo nang nauunawaan ang ating aralin. Halina sa ating susunod na gawain. Gawain 2. Punan ng angkop na aspekto ng pandiwa ang mga nasa loob ng talahanayan. Punan ng angkop na aspekto ng pandiwa ang mga nasa loob ng talahanayan. Pandiwa,
naganap o perpektibo, nagaganap o imperpektibo, magaganap pa lamang o kontemplatibo. Salitang kilos, kuha, kumuha, kumukuha. Ano ang kontemplatibo ng kuha? Ano ang kontemplatibo ng salitang kilos na kuha? Pandiwa, pasyal, namasyal, mamamasyal. Ano ang imperpektibo ng pandiwang pasyal? Ano ang imperpektibo ng pasyal? Bantay. Nagbabantay, magbabantay. Ano ang naganap na o perpektibo ng salitang kilos na bantay? Ano ang naganap na o perpektibo ng salitang kilos na bantay? Pandiwa, ronda, nagronda. Ano ang naganap na at magaganap pa lamang ng salitang ronda? Ano ang nagaganap o magaganap pa lamang ng salitang ronda? Kain. Ano ang perpektibo, imperpektibo, at kontemplatibo ng pandiwang kain? Tignan natin kung tama ang inyong mga sagot. Kuha. Ang mga sagot: kumuha, kumukuha, kukuha. Ano ang sagot? Kukuha. Pasyal, namasyal, namamasyal, mamamasyal. Ang sagot ay namamasyal. Bantay, nagbantay, nagbabantay, magbabantay. Ang sagot ay nagbantay. Ronda, nagronda, nagroronda, magroronda. Ang sagot ay nagroronda at magroronda. Kain, kumain, kumakain, kakain. Ang sagot sa huling bilang ay kumain, kumakain, kakain. Mga bata, basahin nga natin ng sabay-sabay ang inyong sagot. Kukuha, namamasyal, nagbantay, nagroronda, magroronda, kumain, kumakain, at kakain. Magaling, mga bata! Nagawa niyong punan ng angkop na pandiwa ang talahanayan. Ngayon, alam niyo na ang iba't ibang aspekto ng pandiwa at gamit nito sa pagsasalaysay ng mga pangyayari. Ipagpatuloy ninyo ang susunod na pagsasanay. Gawain 3. Basahing mabuti ang salaysay sa ibaba. Ibigay ang angkop na pandiwa ng mga salita ayon sa hinihinging aspekto nito. Isulat ang sagot sa inyong sagutang papel o maaaring i-comment sa FB comment box. Cellphone. Halos lahat na yata ng tao sa mundo ay gamit imperpektibo na ng cellphone. Iba-iba kasi ang presyo nito. Ayon na rin sa klase at kalidad, taas, imperpektibo ang presyo kapag marami itong aplikasyon. Baba, kontemplatibo naman kapag karaniwan lamang. Kaya kahit mahirap lang ang isang tao, kayang bili perpektibo nito sa katunayan, maging mga pulubi sa daan ay may mga cellphone na rin. May kita, perpektibo pa nga akong limos, imperpektibo, na mas high-tech pa ang cellphone kaysa sa gamit ko. Ibigay ang angkop na pandiwa ng mga salita ayon sa hinihinging aspekto nito. Gamit, imperpektibo, taas, imperpektibo, baba, kontemplatibo, bili, perpektibo, kita, perpektibo, limos, imperpektibo. Halina't alamin natin ang sagot. Gamit. Ang imperpektibo ng gamit ay gumagamit.
Ang imperpektibo ng gamit ay gumagamit. Taas. Ang imperpektibo ng taas ay tumataas. Ang imperpektibo ng taas ay tumataas. Ikatlo, baba. Ang kontemplatibo ay bababaan. Bababaan. Bili. Ang perpektibo ng bili ay bumili. Bumili. Ikalima, kita. Ang perpektibo ng kita ay nakita. Panghuli, limos. Ang imperpektibo ay nanlilimos. Basahin nga natin mga bata. Gumagamit, tumataas, bababaan, bumili, nakita, nanlilimos. Mahusay mga bata, binabati ko kayo sa inyong husay na ipinakita. Tandaan, mahalaga ang may kaalaman sa tatlong aspekto ng pandiwa sa pagsasalaysay. Kapag ang isasalaysay na kilos o pangyayari ay tapos na, ang aspektong perpektibo ang dapat gamitin. Kung ang kilos na isasalaysay ay kasalukuyang nangyayari o ginaganap, aspektong imperpektibo ang nararapat gamitin. Aspektong kontemplatibo naman ang dapat gamitin ng tagapagsalaysay kung ang kilos ay mangyayari o gagawin pa lamang. Binabati ko kayo mga bata. Dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Huwag kalimutan, mag-aral ng mabuti. Ito ang susi tungo sa isang masaganang bukas. Muli, ako si Binibining Mercy Windonia Elbañez, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino ng ika-4 na baitang. Laging tandaan, ang abakada, ako bibo, kasi dapat. Hanggang sa muli, paalam! Bahagi mo Radyo Pilipino. saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. RadyoPilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radio Filipino. Radio Filipino. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, mga talino grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic.
Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Nakasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, gayon din sa Converge Cable Channel 100 at sa bayang napakikinggan sa 8 to 8 a.m. DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga ginigiliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa pagpapahalaga ninyo sa inyong edukasyon at ang pagpupursige na matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila man ng mga hamon ng pandemya. Ako, inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Binibining Carmela M. Santos. Sumasahing papawid sa bayan ng Herona, lalawigan ng Tarlac, nasasamahan at gagabayan kayo sa inyong pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na nakapagsasaalang-alang ng karapatan ng iba. Mga anak, makikita ninyo sa inyong screen ang self-learning module maging ang learning activity sheet ng Project Regalo na siyang ating gagamitin para sa ating talakayan ngayong umaga sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5. At bago nga tayo magpatuloy sa leksyong ating tatalakayin ngayong araw, ay nais kong magbalik-aral muna tayo sa ating nagdaang aralin sa pamamagitan ng pagsagot sa isang gawain. Sa lahat ng mga nakasubaybay sa live stream ng Facebook page ng RTV Tarlac, Channel 26, ay maaari ninyong ilagay sa comment box ang inyong mga kasagutan. Habang sa lahat ng mga manonood sa telebisyon at mga tagapakinig sa radyo, ay maaari ninyong ilagay ang inyong mga kasagutan sa papel. Para sa panuto, piliin ang titik ng tamang sagot sa bawat bilang na naglalarawan ng karapatan ng mga bata. Unang bilang, agad lumipat ng tirahan ang pamilya ni Mang Kanor dahil sa banta ng gyera sa Mindanao. Aling karapatan ng bata ang inilalarawan sa bilang na ito? A. Manirahan sa tahanang payapa at tahimik na lugar. B. Magkaroon ng pamilyang mag-aaruga. C. Magkaroon ng nasyonalidad. Kung ang sagot ninyo, mga anak, ay titik A, manirahan sa tahanang payapa at tahimik na lugar, tama ang inyong kasagutan. Dumako tayo sa pangalawang bilang. Initiyak ni Aling Waning na nakakakain ang mga anak
ng masustansyang pagkain upang malayo sa sakit. Aling karapatan ng bata ang inilalarawan sa bilang na ito? A. Magkaroon ng sapat na pagkain, malusog na pangangatawan. B. Mabigyang proteksyon laban sa pang-aabuso at karahasan. C. Mabigyan ng sapat na edukasyon. Kung ang sagot ninyo, mga anak, ay titik A, magkaroon ng sapat na pagkain, malusog na pangangatawan, tumpak ang inyong kasagutan. Magpatuloy tayo sa ikatlong bilang. Nag-aaral ng mabuti ang magkapatid na Gemma at Jillian upang makatulong sa kanilang mga magulang balang araw. Aling karapatan ng bata ang inilalarawan sa bilang na ito? A. Magkaroon ng pamilyang mag-aaruga. B. Maisilang at magkaroon ng pangalan. C. Mabigyan ng sapat na edukasyon. Kung ang sagot ninyo, mga anak, ay titik C, mabigyan ng sapat na edukasyon, kayo ay mahusay. At para naman sa ating pang-apat at panghuling bilang, isinuplong sa pulis ang isang tiyahin na sinasaktan at binubugbog ang kanyang mga pamangkin na pawang mga menor de edad pa lamang. Aling karapatan ng bata ang inilalarawan sa bilang na ito? A. Magkaroon ng pamilyang mag-aaruga. B. Manirahan sa tahanang payapa at tahimik na lugar. C. Mabigyang proteksyon laban sa pang-aabuso at karahasan. Kung ang sagot ninyo, mga anak, ay titik C, mabigyang proteksyon laban sa pang-aabuso at karahasan, kayo ay magaling. Pagbati at paghanga sapagkat lahat kayo ay mahuhusay. Tunay nga namang atentibo kayong nakikinig at alertong nakasubaybay sa lahat ng ating talakayan. Dahil dyan, natitiyak kong kayo ay handang-handa na para sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito na may pamagat na pagsasaalang-alang sa karapatan ng iba. Maging alerto o listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa atin upang tayo ay maging mabuting tao. Simulan na natin. Tayong lahat, mga anak, ay may mga tinatamasang mga karapatan. Mga karapatan na ating natamo magmula pa noong tayo ay maisilang. Ang mga karapatang ito, mga anak, ay ipinagkaloob sa atin hindi lamang upang bigyan ng kalayaan ang ating mga sarili na sabihin at gawin ang anumang ating mga naisin, kundi lalong higit upang magamit ang mga karapatang ito tungo sa kabutihang panlahat. At alam nyo ba, mga anak, na magagawa natin na makabuo at makapanatili ng isang maayos, matatag at mabuting ugnayan at pakikisalamuha sa ating kapwa kung kasabay ng pagkilala at pag-unawa natin sa ating mga karapatan ay siya ring pagpapahalaga, paggalang at pagsasaalang-alang natin sa karapatan ng iba. Bilang mag-aaral sa ikalimang baitang, mga anak, kaisa kayo sa pagtuklas sa mga pangunahing karapatan na dapat mayroon kayo at ang inyong kapwa, maging ang mga limitasyon at kakambal na responsibilidad sa pagpapahayag ng mga karapatang ito upang ako, ikaw at tayo ng sama-sama ay makapamuhay ng malaya, may seguridad, may pagpapahalaga at may respeto sa pagkatao ng bawat isa. At mga anak, maaari nating gamiting gabay ang acrostic na karapatan upang matiyak natin na tunay nga nating pinahahalagahan o isinasaalang-alang
ang ating sariling karapatan, higit lalo ang karapatan ng iba o ng ating kapwa. A. Karapatan ng kapwa ay igagalang. A. Anuman ang kasarian, edad o antas sa buhay. R. Responsibilidad ng bawat isa na hindi maabuso o matapakan. A. Ang karapatan ng iba para sa pansariling interes. P. Palaging isa-isip, walang tao na may higit na karapatan kaysa sa iba. A. At ang pagpapahalaga rito ay pagpapahalaga rin sa lahat ng buhay. P. Tapat na mamamayan ang marunong rumespeto sa karapatan. A. Asal itong mabuti at wasto na dapat ipinalalaganap. At N. Nagbibigay daan sa sama-samang pagkilos tungo sa isang mundong higit na maayos at mapayapa. Mga anak, ang mga karapatang ating tinatamasa ay higit na pinagtitibay ng mga batas na umiiral sa ating bansa upang masiguro na ang mga karapatang nakatakda sa atin ay ating natatamo. Mahalaga rin mga anak na isa-isip at isa-puso natin na ang bawat karapatan na mayroon tayo ay may kakambal ng mga limitasyon at responsibilidad upang maiwasan natin na makapanakit ng iba o makagawa ng hindi maganda. Tandaan mga anak na responsibilidad natin na hindi maabuso o hindi matapakan ang karapatan ng iba para sa ating pansariling interes. Halimbawa, mga anak, lahat tayo ay may karapatan na magkaroon ng opinyon, subalit responsibilidad din natin na hindi maabuso o hindi magamit ang karapatang ito laban sa paniniwala ng iba. At higit sa lahat, mga anak, mahalagang isabuhay natin ang pagbibigay ng respeto o pagpapahalaga sa karapatan ng ating kapwa sapagkat magbibigay daan ito upang tayo ay makabuo at makapanatili ng isang maayos, matatag at mabuting ugnayan at pakikisalamuha sa ating kapwa upang sama-sama tayong makapamuhay ng malaya, may seguridad, may pagpapahalaga at respeto sa pagkatao ng bawat isa. Mga anak, sa pagpapatuloy ng ating aralin ay may maikling kwento kayong mapakikinggan. Habang kayo ay atentibong nakikinig sa ating kwento, ay nais kong suriin ninyo kung paanong ang pangunahing tauhan sa ating kwento ay natuto na magsaalang-alang sa karapatan ng iba. Natitiyak kong handa na kayong makinig, kaya naman umpisahan na natin. Ang pamagat ng kwento na aking isinulat para sa ating ngayong araw ay Salamat sa Paggalang. Isang hapon ay namamahinga sa sala ang mag-inang Hailey at Kira. Katatapos lamang nila sa kanilang mga nakatakdang gawain sa araw na ito. Si Nanay Hailey tuwing Miyerkules ay nakaschedule na maglaba, tapos na nitong itupi at itabi ang mga nilamhang damit. Habang si Kira naman ay tapos na rin na sagutin at kumpletuhin ang mga gawain sa learning activity sheets ng edukasyon sa pagpapakatao at araling panlipunan na siyang asignaturang pang-Miyerkules. Habang sila ay tahimik na nagpapahinga at kumakain ng merienda, ay biglang may kumatok sa kanilang gate. Inutusan ng nanay si Kira upang buksan ito, kaya naman bilang pag-iingat ay nagsuot si Kira ng face mask. Nang buksan ni Kira ang gate ay may kartero na naghahatid ng sulat. Iniabot ng kartero ang sulat kay Kira at
saka siya nito pinasulat ng kanyang pangalan bilang katunayan ng kanyang pagtanggap sa liham. Nagpasalamat si Kira sa kaltero bago isinara ang gate. Tumungo ito sa kinaroroonan ni nanay at sa kanya ipinaalam kung sino ang kumatok at ano ang pakay nito. Nanay, isang kaltero po ang dumating at may sulat pala para kay Kuya Luis. Wika ni Kira. Ibinigay ni Kira kay Nanay Hailey ang sulat at tiningnan niya kung sino ang nagpadala. Galing pala kay Tito Pauline mo sa Canada ang sulat. Natitiyak kong sobrang matutuwa ang kuya mo. May magandang balita siguro. Pagkarinig sa pangalan ng kanyang Tita Pauline ay hindi na maitago ni Kira ang kanyang pananabik na malaman kung ano ang nilalaman ng sulat. Kaya naman buong galak itong nagmungkahi sa nanay sa kung ano ang dapat na susunod na gawin. Buksan na lang po natin ngayon na ang sulat, nanay. Mamaya pa darating si Kuya Luis. Surpresahin na lang natin siya pagdating niya. Total, kay Tita Pauline naman galing. Ang buong pananabik ng wika ni Kira. Nang marinig ito ni Nanay Hailey ay seryosong bumaling siya ng kanyang tingin kay Kira. Hindi siya sang-ayon sa pahayag ng anak, kaya naman pinaliwanagan niya ito. Naku, hindi tama iyon, anak. Hindi natin dapat pakialaman ang gamit ng iba na walang pahintulot. Lalo pa itong sulat na nakasarado at para sa Kuya Louie mo lang talaga. Kaya hindi natin siya dapat pangunahan sa pagbubukas ng liham na ito. Ang paliwanag ni Nanay Hailey. Hindi kontento sa paliwanag ng Nanay Hailey si Kira. Nais niya na talagang malaman ngayon na kung ano ang mensahe sa sulat, kaya naman nagpumilit pa rin siya at nagpahayag ng kanyang ideya kay Nanay Hailey. Nanay ka naman po namin ni Kuya Luis, kaya maaari mo na pong buksan, di po ba? May karapatan naman po kayong buksan ang sulat kahit po wala si Kuya Luis, di po ba? Ang pagpupuminit na pahayag ni Kira. Mukhang nahihirapan ang anak na si Kira na maunawaan ang karapatan ukol sa pribadong buhay na nagsasabi na hindi maaaring basahin o ipamahagi ng iba ang iyong journal, larawan, sulat at mga mensahe sa liham, mobile phone, email at social media nang walang pahintulot. Kaya naman muling nagpaliwanag si Nanay Hailey. Kahit pa ako ang nanay niyo anak, dapat pa rin nating igalang ang pagmamay-ari ng iba. Ang mga bagay na pribado o pansarili ay hindi dapat pinakikialaman ng ibang tao maliban na lamang kung binigyan tayo ng pahintulot. Ang matsagang paliwanag ni Nanay Hailey. Halimbawa anak, kung ang mga gamit mo ay pinakialaman ng iba. Gusto mo ba yon? Ano ang mararamdaman mo kapag may ginuhat sila o pinakialaman sa gamit mo nang walang pahintulot? Siyempre po, makakaramdam ako ng inis. Ayoko pong pinakikialaman ng iba ang mga gamit ko. Kailangan na magpaalam muna sila sa akin. Sagot ni Kira. Tumpak anak, mismo. Yun ang ayaw nating mangyari, Kira. Ang may mainis, magalit, magkaalitan o magkagulo dahil sa pakikialam, panghihimasok at hindi natin paggalang sa pag-aari ng iba. Nauunawaan mo na ba anak? Tanong ni Nanay Hailey. Opo, Nanay, nauunawaan ko na po. Maliwanag na tugon ni Kira. Mabuti naman anak, salamat sa iyong paggalang, Kira. Masayang wika ni Nanay Hailey.
Mga anak, atentibo ba kayong nakinig sa ating kwento? Nagustuhan niyo ba ang ating maikling kwento? Kung ang sagot ninyo ay opo, binabati ko kayo. Natitiyak kong naunawaan nga ninyo ang ating maikling kwento, kaya naman masasagutan ninyo ng wasto ang ilang katanungang inihanda ko para sa inyo. Sa lahat ng mga nakasubaybay sa live stream ng Facebook page ng RTV Tarlac, Channel 26, ay ilagay ninyo sa comment box ang inyong mga kasagutan. Habang sa lahat ng mga manonood sa telebisyon at mga tagapakinig sa radyo, ay maaari ninyong isulat sa papel ang inyong mga kasagutan. Para sa unang tanong, ano ang pamagat ng kwento? Kung ang sagot ninyo ay ang pamagat ng kwento ay salamat sa paggalang, tama ang inyong kasagutan. Pangalawang tanong, para kanino ang dumating na sulat? Kung ang sagot ninyo, mga anak, ay ang dumating na sulat ay para kay Kuya Louie, tumpak ang inyong kasagutan. Pangatlong tanong, ano ang nais gawin ni Kira? Kung ang sagot ninyo ay nais ni Kira na buksan na agad ang sulat upang malaman kung ano ang mensahe ni Tita Pauline para kay Kuya Louie, kayo ay mahusay mga anak. Pang-apat na tanong, bakit hindi raw dapat buksan ang sulat ng iba? Ipaliwanag. Kung ang sagot ninyo ay hindi dapat nabuksan ang sulat ng iba dahil ang mga bagay na pribado o pansarili ay hindi dapat pinakikialaman ng ibang tao, maliban na lamang kung binigyan tayo ng pahintulot, kayo ay magaling mga anak. At para sa ating panlima at panghuling tanong, bakit mahalaga na igalang ang karapatan ng bawat tao? Kung ang sagot ninyo ay nararapat na tayo ay magpakita ng respeto at pagpapahalaga sa karapatan ng bawat tao sapagkat magbibigay daan ito upang tayo ay makabuo at makapanatili ng maayos, matatag at mabuting ugnayan at pakikisalamuha sa ating kapwa, tunay na kamangha-mangha ang inyong kasagutan. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto sa ating aralin ngayong araw na una, ang bawat isa sa atin ay may mga karapatang tinatamasa. Pangalawa, igalang natin ang sariling karapatan at ang karapatan ng ibang tao. Pangatlo, ang bawat karapatan na ating tinatamasa ay may kakambal na limitasyon at responsibilidad. Pang-apat, magagawa natin na makabuo at makapanatili ng maayos, matatag at mabuting ugnayan at pakikisalamuha sa ating kapwa kung kasabay ng pagkilala at pag-unawa natin sa ating mga karapatan ay ang paggalang at pagbibigay halaga rin natin sa karapatan ng ating kapwa. At panglima, ang acrostic na karapatan. A. Karapatan ng kapwa ay igagalang. A. Anuman ang kasarian, edad o antas sa buhay. R. Responsibilidad ng bawat isa na hindi maabuso o matapakan. A. Ang karapatan ng iba para sa pansariling interes. P. Palaging isa-isip, walang tao na may higit na karapatan kaysa sa iba. A. At ang pagpapahalaga rito ay pagpapahalaga rin sa lahat ng buhay. T. Tapat na mamamayan ang marunong rumespeto sa karapatan. A. Asal itong mabuti at wasto na dapat ipinalalaganap. At N. Nagbibigay daan sa sama-samang pagkilos tungo sa isang mundong higit na maayos at mapayapa. Isang talakayan na naman ang ating malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya
sa ipinakikita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw, higit lalo ang pagmamahal ninyo sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito ay panahon na upang alamin natin kung kayo ay may natutuhan sa ating aralin sa pamamagitan ng isang pagsusulit. Para sa panuto, isulat ang opo kung ang bawat sitwasyon ay nagpapakita ng pagsasaalang-alang o paggalang sa karapatan ng iba at hindi po kung hindi. Unang bilang, tinatawag mo ang ibang tao ng nakaiinsultong pangalan upang maging katawa-tawa sila. Kung ang sagot ninyo, mga anak, ay hindi po, iyan nga ang tamang kasagutan. Pangalawang bilang, binabasa mo ang mga sulat na hindi para sa iyo. Kung ang sagot ninyo ay hindi po, yan nga ang wastong kasagutan. Pangatlong bilang, iginagalang mo ang opinyon ng ibang tao kahit na kaiba ito sa iyo. Kung ang sagot ninyo, mga anak, ay opo, kayo ay mahusay. Pang-apat na bilang, ginagamit mo ang cellphone ng nakatatanda mong kapatid nang mayroong kanyang pahintulot. Kung ang sagot ninyo ay opo, kayo ay magaling. At para sa ating panghuli at panglimang bilang, pumapasok ka sa kwarto ng iyong kapamilya nang hindi nagpapaalam. Kung ang sagot ninyo ay hindi po, iyan nga ang tamang kasagutan. Binabati ko kayo, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang kasagutan. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabubuting tao. Panalangin ko, mga anak, na anumang konsepto ang inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa Papakatao, Baitang 5, Binibining Carmela M. Santos na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong Kapinoy. Tulong ka, Pinoy. A project of Ascenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Pilipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette.
amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Asenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong Kapinoy. Tulong ka, Pinoy. Tulong tayo, Kapinoy. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radyo Pilipino o 1FM Facebook page. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. To Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac, and Converge TV, Channel 100, broadcasting live here at Pura Tarlac. This is Natalie Dondi Kasupanan, your teacher broadcaster for Science Grade 5. How are you today, kids? I am glad to know that you are doing great and that you are excited to learn new things despite the effects of the pandemic in our learning setup. I would like to invite you to join me in a scientific experience at home. Today, we are about to explore another lesson in second quarter in Science Grade 5. Are you ready to join me for today's lesson? Come on! I want you to prepare your modules in Science 5. Also, kindly prepare your pen and notebook so that you may take down notes as we go along with our lesson. Do you have it now? Great! Make sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me clearly while listening to this broadcast. Today, we are going to talk about the interactions among living things and non-living things in estuaries. After this learning episode, you are expected to explain the interactions among living things and non-living things in estuaries. But before that, let us try to recall the concepts that you have learned last time, such as biotic and abiotic components in an estuary. You have learned that biotic components refer to living things or organisms, and abiotic components are non-living things. Now, grade 5 pupils, I gave you an assignment last time that will serve as our review activity. Let us check your work.
Kindly get your modules and turn to page 3. Let me read the directions. Read the poem and make a list of biotic and abiotic factors mentioned by the author. Make a table like the one below on your answer sheet where you can write your answer. I repeat, read the poem and make a list of biotic and abiotic factors mentioned by the author. Make a table like the one below on your answer sheet where you can write your answer. For those who were not able to do the assignment, you can still join us. Also, feel free to type your answer in the comment section. Are you ready, kids? Cool! Let me read the poem. Amazing Ecosystem by Rachel E. Oronia. Sunlight, soil, waves, temperature, nutrients, and salinity are abiotic factors affecting organisms' survival in estuarine ecology. Sunlight helps them grow. It aids plants' photosynthesis. It secures animal growth and plants' food-making process. Nutrients and minerals from soil keep plants healthy. Organisms keep up with temperature changes, though oceans are wavy. Salinity in estuaries is also a great need for organisms to survive and feed. Let us now check your answers. For biotic factors, we have organisms, plants, and animals. For abiotic factors, we have sunlight, soil, waves, temperature, nutrients, and salinity. Okay, kids, did you get a perfect score? Good job! Now, let us unlock some words that we need to familiarize ourselves with in order to understand the lesson for today. Let us have this short activity. All you need to do is to rearrange the jumbled letters to form the needed word. I repeat, rearrange the letters to form the appropriate word. A description will be given as a guide for you to easily guess the word. Are you ready for the challenge, scientific kids? Great! Let us have the first one. It is a term wherein a group of organisms with the same kind live together. Again, it is a term wherein a group of organisms with the same kind live together. Let me give you a clue. The first letter is P and the last letter is N. What is the word, kids? Correct! The word is population. A population is a group of organisms of the same species or kind, all living in the same area and interacting with each other. Since they live together in one area, members of the same species or kind reproduce together. Let us now have the second one. It is the term used when a population interacts with other population. Then, it is the term used when a population interacts with other population. As a clue, the word starts with letter C and ends with letter Y. Can you guess the word? The answer is community. Good job! Community refers to living things such as plants and animals that naturally live together and rely on one another for survival. Let us now have the last one. It refers to the community of living organisms in conjunction with the non-living components of their environment interacting as a system. Aside from the word system, here is another clue. The first letter is E
and the last letter is M. The word is, yes, ecosystem. Excellent. An ecosystem has both biotic or living things or organisms and abiotic components or non-living things. Estuaries are among the most productive ecosystem in the world. Let us now talk about the estuarine ecosystem. Let us discuss and explain the interactions among living things and non-living things in estuaries. Are you ready to learn? Come on! Look at this picture. It refers to the movement of the surface of the water, and it is a term for the strong forces that organisms must learn to live with. It is one of the abiotic factors that affect the habitats in estuaries. The first letter of the word is W, and the last letter is S. The word has 5 letters. What is the word, kids? The word is... Yes, you are right. The answer is wave or waves. And here is an algae called kelp. It has a strong root-like structures that attach itself to rocks to keep it from being carried away by the strong waves. How about this picture? Can you guess what is it? It refers to the amount of salt in water. It starts with letter S and ends with letter Y. Again, it refers to the amount of salt in water. It starts with letter S and ends with letter Y. What is it, kids? That's correct! Salinity. Mangroves and blue crabs have adjusted well to the constantly changing salinity of water due to the non-stop flow of fresh water and salt water through the estuary. The life cycle of the blue crab begins from high salinity, and it moves to low salinity as it grows as an adult. How about this one? It refers to the level of hotness and coldness of the water in estuaries. The word starts with letter T and ends with letter E. Again, it refers to the level of hotness and coldness of the water. The word starts with letter T and ends with letter E. What is it, kids? The answer is temperature. Terrific! Temperature differs because of the tides and the amount of sunlight. Some organisms use plants like mangroves to keep themselves concealed from direct sunlight or away from the coldness of the water. Again, some organisms use plants like mangroves to keep themselves concealed or protected from direct sunlight or away from the coldness of the water. Now, kids, what do you think is this next picture? Green plants use it to make their own food through the process of photosynthesis. The first letter of the word is S and the last letter is T. I repeat, green plants use it to make their own food through the process of photosynthesis. The first letter of the word is S and the last letter is T. What is the word? Yes, you are correct. The word is sunlight. Superb! Since estuaries are shallow as compared to the seas, they are conducive for photosynthesis to take place. Algae, seaweeds, seagrasses, and other marine plants depend on the amount of sunlight that they receive in the estuaries. How about this one? It is a source of nutrients for living organisms like plants. It is a 4-letter word that starts with S and ends with L. What is the word, kids?
Correct. The word is soil. Good job, kids. The type of soil varies in the estuaries depending on the strength of waves and the kinds of rock present in the area. Some areas are full of rocks, sand, pebbles, or clay. The topsoil layer found in an estuary is composed mostly of compost or salt crust. Salt can be found within the soil, which can be acidic, which becomes a problem to the survival of plant life. Okay, kids? Now that you learned how biotic components interact with abiotic factors in an estuary, it is now time for you to apply what you learned about them through an activity. Are you ready for the challenge? Cool! Let's try! Here is the instruction. Read the description and the situation below, and then identify the abiotic and biotic factors that interact in each situation. Write the answer in your answer sheet, or you can also write the answer in your notebook or on a piece of paper. Or you can type your answer in the comment section. Don't forget to put number in your answers to avoid confusion. I repeat, read the description and the situation below, and then identify the abiotic and biotic factors that interact in each situation. Let me give you this example, which will serve as your guide. For the description and situation, it refers to the movement of the surface of the water. Some organisms like mussels and seaweeds attach themselves to the roots so that they will not be carried by the strong force. For the abiotic factor, the answer is wave or waves. For the biotic factor, the answer is mussels and seaweeds. The abiotic factor being described is the wave or waves, and the biotic factors that interact with the waves and can be found in the given situation are mussels and seaweeds. Okay, kids, let us now have the situation. Are you ready? Cool. Let us see. Here is the description with the situation. It refers to the amount of salt in water. The salt amount in estuaries is lower than that of the sea and ocean due to the continuous flow of fresh water and salt water. Some organisms like fish prefer to breed in places with a low amount of salt. Can you identify the abiotic factor being described? And the biotic factors mentioned in this situation? Okay, kids, let's check your answers. For the abiotic factor, the answer is salinity. For the biotic factor, the answer is fish. Did you get same answers? Good job! Let us have the next one. It refers to the hotness and coldness of the water. It changes because of the tides and the amount of sunlight. Some organisms use plants like mangroves to keep themselves from direct sunlight or away from the coldness of the water. Now, kids, what are the abiotic factor being described? How about the biotic factor? Let's check your answers. For the abiotic factor, the answer is temperature. For the biotic factors mentioned in the situation, the answers are microorganisms and mangroves. Some microorganisms use mangroves to protect themselves from sunlight or coldness. You are doing great. Let's try the next one. It is the source of energy needed for photosynthesis. Marine plants create their own food and produce oxygen through photosynthesis.
These plants support other organisms like marine animals in order to survive. What is the abiotic factor in this situation? How about the biotic factors? Let us see. The abiotic factor being described is sunlight. When the biotic factors interacting are marine plants and marine animals. Marine plants use sunlight to make their own food, while marine animals eat or use these marine plants as their food for them to survive. Alright kids, let us have the last one. It is the source of nutrients for living organisms like plants. Some areas are full of rocks, sand, pebble, or clay. Salt can be found within the soil, which can be acidic, posing problems to the survival of plant life. Can you identify the abiotic and biotic components in the situation? Let us check your answers. The abiotic factor is soil, while the biotic factors are plants. Plants adjust and survive depending on the type of soil. Alright kids, now that you can identify the biotic and abiotic factors and that you already know these factors that interacts in an estuary, let us have our last activity to test what you have learned from today's lesson. Are you ready? Cool! Here is the instruction. Write the answer in your notebook or on a piece of paper, or for those who are watching through FB Live, you can type your answers in the comments section. I repeat, write the answer in your notebook or on a piece of paper. Or for those who are watching through FB Live, you can type your answers in the comments section. Explain how biotic factors adjust or interact to the given abiotic factor. I will also give you guide questions for you to easily explain each step. And I will give you statement clues. Here are the clues in which you can choose your answer from. Use plants like mangroves to keep themselves concealed. Plants use it to create their own food. Attach themselves to rocks. Okay, for number 1, waves. Here is the guide question. How does a kelp, which is a kind of algae, adjust to the waves in an estuary? Again, how does a kelp, which is a kind of algae, adjust to the waves in an estuary? Number 2, temperature. How do some organisms adjust to temperature in an estuary? I repeat, how do some organisms adjust to temperature in an estuary? Number 3, sunlight. How do plants in estuary interact with the sunlight? Again, how do plants in estuary interact with the sunlight? Okay kids, let us now check your answers. Here are the possible answers. For number 1, explain how kelp adjusts to the waves in an estuary. The answer is attach themselves to rocks. For number 2, explain how some organisms adjust to temperature in an estuary. The answer is use plants like mangroves to keep themselves concealed. And for number 3, explain how plants in estuary interact with the sunlight. The answer is plants use it to create their own food. Did you get everything right? Great! Okay, count the number of the correct items. For those who got a perfect score, excellent. For those who got 2 out of 3, good job. For those who got 1 and below, still, good job for trying. Do not lose hope and keep on studying lessons for you to get high score. Okay kids, to wrap everything up that we have talked about in this lesson, let us take note of the following. Biotic components in estuaries are living things or organisms. Abiotic components or factors are non-living things.
Kelp attaches itself to rocks to keep it from being carried away by the strong waves. Some organisms adjust to temperature in an estuary by using plants like mangroves to keep themselves concealed and protected from sunlight or coldness. Plants in estuary interact with the sunlight by using it, creating their own food through photosynthesis. Now, scientific kids, I hope you learned a lot today. If you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0966 7955 484. Again, 0966 7955 484. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTC 828, Radio Filipino Tarlac, and Converge TV Channel 100. This is your science anchor teacher, Ma'am Natalie Don, wishing you a scientific day.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26 and Converge Channel 100. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Eunice Ayar Senas, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, broadcasting live from Herona, Tarlac. And I will be with you as we make the most out of our discussion today. Dear learners, are you ready for the fun and exciting learning in a wonderful world of mathematics? Okay then, prepare the things that we will use during our discussion. Make sure that you are in a comfortable place so that you can listen properly and attentively for today's episode. Please prepare your pencil or ball pen, your paper or notebook, your learner's material, the 21st Mathletes 5. Also, don't forget to bring your water bottle beside you to be hydrated. Now that you are all set, let's begin. Today, we will be discussing about dividing whole numbers with quotients in decimal form. But before that, let us review our previous lesson. Last time, Teacher Cell discussed about dividing decimal numbers up to 2 decimal places. Here's my question. What are the steps in dividing decimal numbers up to 2 decimal places? Do you still remember the steps? Fantastic! First step, multiply the divisor and dividend by 10 to make it a whole number. Wow, that's great. Second step, divide like dividing whole numbers. Third step, check your answer. To check your answer, multiply the product to the divisor. Are the steps clear?
Good job! Let's proceed to our lesson for today. Let's read example number 1. A group of 8 girls ordered 4 pizzas. If they ate an equal amount of the 4 pizzas, how many was eaten by each girl? In this problem, we are going to find how many pizza was eaten by each girl. Now, can you tell me the given data? 8 girls and 4 pizzas. Very good. What operation are we going to use? Division. Good job, kids. How are we going to solve the problem? We will divide the whole numbers with quotients in decimal form. Now, who can tell me what is the divisor in the given word problem? If you answered A, then that is correct. Very good, grade 5 learners. How about the dividend? The dividend in the given word problem is 4. Good job. What are the steps in dividing whole numbers in quotients in decimal form? Here are the steps in dividing whole numbers with quotients in decimal form. Step 1, write a decimal point and a 0 in the dividend since its value is smaller than the divisor. In our word problem, 4 is the dividend and 8 is the divisor. 4 will become 4.0. Can you follow? So we have now 4.0 divided by 8. Step 2. Write a decimal point in the quotient directly above the decimal point of the dividend. Then divide like you do in whole numbers. 4 divided by 8 is 0. 0 multiplied by 8 is 0. Then subtract 4 minus 0 is equal to 4. Bring down 0. 40 divided by 8 is 5. 5 times 8 is 40. 40 minus 40 is equal to 0. Our quotient is 0.5 or 5 tenths. Then move on with step 3. Multiply to check the answer. Multiply the quotient and the divisor. If the product is equal to the dividend, your answer is correct. 0.5 times 8 is equal to 40. The product of the quotient and the divisor is equal to dividend. The quotient is correct. Our final answer is each girl ate 0.5 pizza or half of a pizza. Did you get the same answer as mine? Good job! Let's move on to illustrative example number 2. A working student works in the library during her vacant periods. If she works 16 hours in 25 days, how many hours did she work in a day? What is being asked in the problem? Our answer will be how many hours she worked in a day. Can you tell me what are the given data? The given data are 16 hours and 25 days. Great job, kids! How are we going to solve the problem, kids? We will divide 16 hours by 25 days to
to solve the problem. Fantastic! Let's now solve. What are the steps in dividing whole numbers with quotients in decimal form? Step 1. Add a decimal point and a 0 in the dividend since its value is smaller than the divisor. 16.0 divided by 25. Moving on with step 2. Copy the decimal point in the answer above the decimal point in the dividend. Then divide. Add another 0 until you get 0 in the difference. 16 divided by 25 is 0. Multiply 0 and 25, the product is 0. 16 minus 0 is equal to 16. Bring down 0. 160 divided by 25 is 6. 6 times 25 is 150. 160 minus 150 is equal to 10. Add another 0 in the dividend. Then bring down 0. 100 divided by 25 is equal to 4. Multiply 4 and 25, the product is 100. 100 minus 100 is equal to 0. The quotient is 0.64. And finally, step 3. To check, multiply the quotient and the divisor. 0.64 times 25 is equal to 16. The product is equal to the dividend. So our answer is correct. Our answer will be the working student works 0.64 hour a day. Did you get the same answer as mine? Good job, kids! We will now move on to illustrative example number 3. Find the quotient of 3 divided by 60. Again, let us follow the steps in dividing whole numbers with quotients in decimal form. Step 1. Write a decimal point and a 0 in the dividend since it is smaller than the divisor. Can we still follow, kids? Very good. Let's proceed on step 2. Copy the decimal point above the dividend. Then divide like you do in the whole numbers. 30 divided by 60 is 0. Multiply 0 and 60, the product is 0. 30 minus 0 is equal to 30. Add 0 in the dividend. Then bring down 0. 300 divided by 60 is equal to 5. 5 times 60 is equal to 300. 300 minus 300 is equal to 0. Since the difference is 0, the quotient is 0.05. How will you know that your answer is correct? You're right, kids. We need to do step number 3. Check your answer by multiplying the quotient with the divisor. 0.05 times 60. And the product is 3. 3 is our
dividend earlier. Again, our quotient is 0.05. Did you get it right? Good job! Did you understand our lesson today? Wow! You deserve a very good clap like this. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Very good! Now, let's have a recap. What are the steps in dividing quotients in decimal form? Step 1. Write a decimal point and a 0 in the dividend since it is smaller than the divisor. Next, step 2. Write a decimal point in the quotient directly above the decimal point in the dividend. Then divide like you do with whole numbers. If the difference is not 0, add more zeros until you will get a difference of 0. Finally, step 3. Check your answer by multiplying the quotient with the divisor. This time, let's solve for n. N stands for the missing number or the quotient. Let me read to you the given. Number 1, 20 divided by 80 is equal to n. Number 2, 10 divided by 250 is equal to n. Number 3, 16 divided by 32 is equal to n. Choose the letter of the correct answer. Number 1, 20 divided by 80 is equal to n. A, 0.20. B, 0.25. I will give you 10 seconds to answer. Your timer starts now. Time's up. If you answered letter B, you are right. Let us prove that the value of n is correct. Step 1. Write a decimal point and a 0 in the dividend since it is smaller than the divisor. 20.0 divided by 80. Let's proceed to step number 2. Copy the decimal point above the dividend. 20 divided by 80 is equal to 0. 0 times 80 is equal to 0. 20 minus 0 is equal to 20. Bring down 0. 200 divided by 80 is equal to 2. 2 times 80 is equal to 160. 200 minus 160 is equal to 40. Add another 0 in the dividend since the difference is not yet 0. Bring down 0. 400 divided by 80 is equal to 5. 5 times 80 is equal to 400. 400 minus 400 is equal to 0. Since the difference is now 0, we will end there. We arrive at the quotient of 0.25. Do you have the same answer as mine in number 1? Good job! Let's move on to step 3. Check your answer by multiplying the quotient with the divisor. 0.25 times 80 is equal to 20. Therefore, the value of n or the quotient in item number 1 is 0.25. Let's move on to item number 2. 10 divided by 250 is equal to n. A, 0.04. B, 0.5.
4. I will give you 10 seconds to answer. Your timer starts now. Time's up. If you answered letter A, you are on the right track. Let us prove that the value of n is correct. Step 1. Write a decimal point and a 0 in the dividend since it is smaller than the divisor. 10.0 divided by 250. Let's proceed to step 2. Copy the decimal point above the dividend. Add more 0 until we will get a difference of 0. 100 divided by 250 is equal to 0. Multiply 0 and 250, the product is 0. 100 minus 0 is equal to 100. Since the difference is not yet 0, add 0 in the dividend. Bring down 0. 1,000 divided by 250 is equal to 4. 4 times 250 is equal to 1,000. 1,000 minus 1,000 is equal to 0. Since the difference is 0, we will stop there. To check if our answer is correct, we will do step 3. Multiply the quotient and the divisor. If the product is the same with the dividend, the answer is correct. 250 times 0.04 is equal to 10. So our answer is correct, 0.04. Very good, grade 5 learners. Let's move on to item number 3. 16 divided by 32 is equal to n. A. 0.05. B. 0.5. I will give you 10 seconds to answer. Your timer starts now. Time's up. If you answered letter B, you are correct. Let us prove that the value of n is correct. Step 1. Write a decimal point and a 0 in the dividend since it is smaller than the divisor. 16.0 divided by 32. Let's proceed to step 2. Copy the decimal point above the dividend. 16 divided by 32 is equal to 0. Multiply 0 and 32, the product is 0. 16 minus 0 is equal to 16. Bring down 0. 160 divided by 32 is equal to 5. 5 times 32 is 160. 160 minus 160 is equal to 0. Since the difference is now 0, we will end there. We arrive at the quotient of 0.5. To check if our answer is correct, we will do step 3. Multiply the quotient and the divisor. If the product is the same with the dividend,
The answer is correct. 32 times 0.5 is equal to 16.0. So our answer is correct, 0.5. Good job, grade 5 learners. This time, let us have another activity. Let me read the instructions for you. Decimal division bingo. Divide the following correctly to win the game. Shade your answer from the bingo card. Copy the bingo card from your mathematics notebook. Then answer correctly to win the game. Again, you need to divide the following correctly to win the game. Shade your answer from the bingo card. Copy the bingo card from your mathematics notebook. Then answer correctly to win the game. Are the instructions clear, kids? That's good. To our dear parents, kindly guide and assist your children in answering the given activities. There you have it. Congratulations, kids! You did a great job today. That's it for now. You will have more exciting math activities next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, I am Teacher Eunice Ayarsenas, your Mathematics 5 anchor teacher. Until next time, bye! Sa bawat hagupit na dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan at sa mga tinamaan, tanging pag-asa ang kanilang pinanghahawakan. Ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. A project of Ascenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Pilipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Ascenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. Tulong tayo ka Pinoy. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radio Pilipino o 1FM Facebook page. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital
na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Sa harapan ng ating pong makapangyarihan, mabuti at tapat na Diyos na nakakaalam ng ating mga pinagdaraanan. Tapat siya at mabuti, kaya naman marapat siyang papurihan at pasalamatan at ipagkatiwala sa Kanya ang lahat-lahat sa pamamagitan po ng ating panalangin. Tayo po ay manalangin. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang aming pong papuri at pasasalamat. Kailanman hindi ka nagkulang, walang mahirap sa iyo, walang imposible sa iyo. Ikaw ang Diyos na nakakakita at nakakaalam ng aming pong mga pinagdaraanan, ang aming mga kalungkutan, ang aming kaligayahan, ang lahat sa aming pong buhay. Katotohanan na labis po naming pinasasalamatan sapagkat ang buhay at maging lahat ng pangyayari sa amin ay iyong nalalaman, nababatid at ikaw ang Diyos na may kontrol ng lahat ng ito. Sa araw na ito, sama-sama po kaming dumudulog sa inyo, humihingi po ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang pagkukulang at mga kasalanan. Paging dapatin mo ang aming paglapit sa iyo, O Diyos. Sa lahat po ng sa amin ay gumagambala, gumugulo, napakaraming mga katanungan at mga agam-agam, O Diyos, patuloy na basbasan niyo po kami ng klarong isipan at patuloy niyo po kaming basbasan ng ibayong lakas at motibasyon upang mabuhay, Panginoon. At kung kami man po ay nakararanas ng mga sakit at karamdaman, maging mga pagsubok, sa iyo naman, Panginoon, kami ay makatatagpo ng ibayong kalakasan at pag-asa. Kaya naman po, Panginoon, kami po ay buong-buong nagtitiwala sa inyo ng aming po mga buhay at ng aming po mga pangarap at espiritu, Panginoon. O Diyos, sa inyo rin po namin ipinagkakatiwala ang lahat ng mga panukala, be it mga orders, memo ng Department of Education. Basbasan niyo po ng kaalaman at ng karunungan ang lahat ng mga leaders ng Department of Education upang sa lahat ng aming mga gagawin at mga aksyon, lahat ay makikinabang at para sa kaligtasan higit lalo ng aming po mga stakeholders, mga magulang at mga estudyante. Panginoon, maraming salamat din po. Patuloy po ang pagtaas, pagsipa ng cases ng COVID. May mga variants na mga nagsusulputan. Ngunit, O Diyos,
kami ay naniniwala na makapangyarihan ka sa ano pa mang mga viruses na naglipana. Kaya naman, Panginoon, ang inyo pong proteksyon, ang inyong habag, naway sumaamin, Panginoon. Always cover us with your most precious blood. At basbasan niyo po ang bawat isa sa amin ng wisdom sa kung paano po mabuhay amidst pandemic, Panginoon. Ano man ang aming mga personal na panalangin, nagpapasalamat kami dahil kitang-kita at abot na abot mo lahat ng amin po mga pangangailangan. Ang mga karamdaman ay tiyak na may kasusumpong ng kagalingan mula sa iyo. Ang mga may problema, mga may pagsubok ay makasusumpong ng mga katugunan sa pinagdaraanan po namin. O Diyos, ikaw ay mabuti, ikaw ay tapat, at sa iyo kami ay magtitiwala. Ang lahat ng ito ay amin pong idinudulog ng may papuri, pasasalamat, pananampalataya at pagtitiwala. Ito po ang aming samo at panalangin sa pangalan po ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen at amen. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. At masiglang tanghali sa mga mag-aaral ng ikalimang baitang at sa mga magulang na walang sawang nakaantabay sa kanilang mga anak sa bawat talakayan. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod at naghahatid ng makabuluhang impormasyon. Ang paaralang panghimpapawid sa Filipino. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa YouTube channel at sa Facebook Live ng RTV Channel 26. At sa mga Convert subscriber, tumutok lamang sa Channel 100. Masaya ako at makakasama ko kayo muli sa isa na namang makabuluhang talakayan. Ako, si Ginang Myla B. Sagmit, ang inyong teacher broadcaster para sa Pilipino ng ikalimang baitang, makakasama ninyo sa loob ng 25 minuto mula dito sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac. Mga bata, nagmerienda na ba kayo? Mabuti kung ganon. Mas masayang mag-aral kung busog ang ating mga tiyan at mabubusog pa ang inyong mga kaisipan sa ating talakayan. Handa na ba kayong matuto ng bagong kaalaman? Makinig ng mabuti. Bago ko simulan ang bago nating aralin, nais ko munang umupo kayo sa isang komportabling lugar kung saan kayo ay malayang nakagagalaw. At kunin na ang inyong mga learning activity sheets, papel at ballpen.
Pero bago tayo dumako sa ating bagong aralin, mayroon lamang akong mga paalala. Iwasan sana ang pagko-comment sa ating comment box ng mga salitang wala namang kinalaman sa ating aralin. Alam kong kayong lahat ay mababait, disiplinado at masunurin. Makakaasa ba ako, grade 5? Salamat kung ganon. Sa araw na ito, sasamahan at gagabayan kayo sa Most Essential Learning Competency na nakapagbibigay ng angkop na pamagat sa isang talata at tekstong napakinggan. Bago tayo tumungo sa ating bagong aralin, ay nais kong balikan natin ang inyong nakaraang aralin. Tungkol saan ba ito, mga bata? Kung ang inyong sagot ay nagagamit ang magagalang na pananalita sa pagsasabi ng hinaing o reklamo, sa pagsasabi ng idea sa isang issue at sa pagtanggi, mahusay dahil kayo ay tama. Ngayon naman ay sukatin natin kung hanggang saan ang inyong natutunan sa pamamagitan ng isang pagsusulit. Sa mga nanonood sa ating Facebook Live, i-type lamang ang inyong mga sagot sa ating comment box. Sa mga nakikinig naman sa ating himpilan, isulat sa isang malinis na papel ang inyong mga sagot. Halika, sagutin natin ang bawat tanong. Handa ka na ba? Kilalanin ang mga magagalang na salitang ginamit sa bawat pangungusap. Isulat ang letra ng tamang sagot. Para sa unang bilang, maaari po bang pakinggan ninyo ang mungkahi ko? Ano ang magalang na salitang ginamit? A. Pakinggan. B. Mungkahi. C. Maaari po ba? D. Ko. Kung ang inyong sagot ay letrang C, mahusay dahil kayo ay tama. Ikalawang bilang. Pinapakiusap ko po na isaoli ang aking hiniram na aklat sa aklatan. Ano ang magalang salitang ginamit? A. Hiniram. B. Dalhin. C. Isaoli. D. Pinapakiusap ko po. Mula kay Imelda ng Kamiling Central ay titik D. Magaling! Ang iyong sagot ay tumpak. Pangatlong bilang. Magsisimula na po ang pulong. Hinihiling ko po ang katahimikan. Anong magalang na salitang ginamit? A. Hinihiling ko po. B. Magsisimula na po. C. Pulong. D. Katahimikan. Mula naman kay Nova ng Santa Ignacia North ay letrang A. Mahusay dahil ang iyong sagot ay tama. Ika-4 na bilang. Nais ko po na palawigin ang pulisiya ng ating samahan. Ano ang magalang na salitang ginamit? A. Nais. B. Ko. C. Po. D. Atin. Kung ang inyong sagot ay letrang C, tumpak ang inyong sagot. Panglimang bilang. Sino po ba ang pwede kong makatulong sa pagbubuhat? Ano ang magalang na salitang ginamit? A. Sino? B. Makakatulong? C. Pwede? D. Po. Kung ang inyong sagot ay letrang D, tama ang inyong sagot. Pakibilang nga ang inyong mga nakuhang tamang sagot. Perfect man o hindi, binabati ko kayo sa inyong aktibong pakikilahok. Ang galing! Gusto nyo bang tumaas pa ang inyong mga score o ma-perfect ito? Ipagpatuloy lamang ang pakikinig sa pagpapatuloy ng ating aralin. Laging tandaan, saan man, sino man ang kausap, laging gumamit ng magagalang na pananalita upang mapanatili ang kaayusan ng usapan at paggalang kanino man. Alam kong kayo ay handang-handa na para sa ating bagong aralin. Kaya naman, sa pagkakataong ito, simulan natin ang ating talakayan sa pamamagitan ng isang laro.
Tawagin natin itong hashtag ko, hulaan mo. Mula sa mga sikat na patalastas at iba pang palabas sa telebisyon at radyo ay huhulaan ninyo ang mga sikat na hashtag mula sa mga ito. Hashtag ko, hulaan mo. Handa na ba kayo? Isulat sa papel ang hula ninyo. Unang patalastas. Girl, nakakatipid ka ba sa sachet mo? Sa Palmolive Tripid Sachet, may 1, 2, 3 washes ka, triple na, tipid pa. For more great hair days, Palmolive Tripid Sachet. Anong patalastas ang inyong napakinggan? Tama! Ito ay shampoo Palmolive Tripid Sachet. Kung gusto mong makatipid sa gastusin, bumili ng Palmolive Tripid Sachet. Hashtag ko, hulaan mo. Pangalawang patalastas. Dapat matuto siyang gawin ng tama, madumihan man siya. Para protektado sa germs, sa safeguard lang ako may tiwala. Tumatagal na germ protection ang bigay, proteksyong baon sa buhay. Anong patalastas ang inyong napakinggan? Mahusay! Ang sagot ay safeguard. Laging maghugas ng kamay gamit ang safeguard para sa COVID makaiwas. Hashtag ko, hulaan mo. Pangatlong patalastas. Mag-experiment tayo. Ihalo puro patak versus brand mo. Shake attack attack, shake attack attack. Wow, grabe, tanggal ang sebo sa Joy. Puro patak, sangkatutak. Hulaan nga ang patalastas na yan. Magaling! Ang sagot ay Joy Dishwashing Liquid. Isang patak, kayang isang katutak na sebo. Mapapadali pa ang paghuhugas mo. Nag-enjoy ba kayo sa ating laro? Binabati ko kayo dahil napakahusay ninyo. Alam niyo ba na mula sa ating laro kanina ay nagpakita kayo ng galing sa pagbibigay ng mga pamagat sa mga sikat na komersyal? At ito ay may kaugnayan sa ating aralin ngayon. Dahil ang ating bagong aralin ay nakapagbibigay ng angkop na pamagat sa isang talata at tekstong napakinggan. Ulitin nga natin ng sabay-sabay ang ating paksang aralin ngayong araw na ito. Nakapagbibigay ng angkop na pamagat sa isang talata at tekstong napakinggan. Nasubukan nyo na bang manghula ng pamagat? Kung ganon, kayo ay magaling. Ang ginawa nating laro kanina ay isang halimbawa ng panghuhula. Siya nga pala, sino-sino sa inyo ang mahilig magbasa ng mga kwento at manood ng teleserye? Ano-ano ang mga napapansin ninyo sa pamagat ng kwento at mga teleseryeng pinapanood ninyo? Halika, isa-isahin natin ito. Mapapansin natin na ang pamagat ng isang kwento ay, una, ito ay maikli lamang. Alam niyo ba kung bakit maikli lamang ang isang pamagat? Dahil ito ay nakakatawag ng pansin at humihikayat sa mambabasa upang basahin ang kwento. Halimbawa ng isang pamagat. Lapu-Lapu, Bayaning Pilipino. Ito'y isang teksto na mababasa sa bayaningfilipino.blogspot.com. Ilang salita meron ng pamagat? Tama, ito ay 3 lamang, hindi ba? Maikli ba o mahaba? Mahusay, ito ay maikli lamang. Pangalawa, gumamit ng malaking letra sa mga mahahalagang salita sa pamagat ng talata o kwento. Sa pamagat natin kanina na Lapu-Lapu, Bayaning Pilipino, ano-ano ang mga salita na nakasulat sa malalaking titik? Tama, ang mga salitang Lapu-Lapu, Bayaning at Pilipino. Dahil ang mga ito ay mahahalagang salita sa pamagat. Pangatlo, dapat ay alamin natin ang paksang diwa ng kwento. Ano nga ba ang paksang diwa?
Ang paksang diwa ay pangunahing tema ng isang kwento. Sa pagbibigay ng pamagat sa isang talata, alamin muna ang paksang diwa o paksang pangungusap. Ang pangunahing diwa ang pinakabuod ng mga pangyayari sa talata o kwento. Ang pamagat na Lapu-Lapu, Bayaning Pilipino, ang paksang pangungusap ayon sa teksto ay, siya ay nakipaglaban sa mga dayuhan na nagpakita ng kanyang katapangan para sa bayan. Ang pangungusap na ito ang pinakabuod ng pangyayari sa kwento o talata. Naunawaan ba ninyong mabuti ang ating bagong aralin? Binabati ko kayo dahil napakahusay ninyo. Papaalala kong muli sa inyo na huwag ninyong sayangin ang pagkakataon na mahasa pa ang inyong mga talino sa mga bago nating aralin dahil maraming kaalaman ang naghihintay sa matiyagang panonood at pakikinig. Kaya tara na at subukin natin ang inyong kakayahan sa pagbibigay ng pamagat. Magbabasa ako ng 2 talata. Pakinggan itong mabuti at isulat ang letra ng tamang sagot na napili ayon sa inyong mga papel. Handa na ba kayo? Unang talata. Hindi na mabilang ang mga kababayan nating nangunguna sa larangan ng pag-awit, pagpipinta at pag-ukit. Hinahangaan ng mga dayuhan ang mga produkto nating gawa sa kamay na tulad ng binordahan at nililok. Tunay nga na ang mga Pilipino ay malikhain sa iba't ibang larangan. Pinakinggan bang mabuti ang talata? Ano ang tamang pamagat nito? Narito ang mga pagpipilian. A. Ang mga Pilipino likas na malikhain? O B. Ang mga Pilipino ay malikhain sa iba't ibang larangan? Ang tamang sagot ay letrang A. Ang mga Pilipino likas na malikhain. Dahil ito ay tumatalakay sa paksang diwa ng talata at nakasulat sa malalaking letra ang mahahalagang salita na Pilipino, likas, at malikhain. Ito rin ay maikli lamang. Pangalawang talata. Isa sa mga tradisyon nating mga Pilipino ay ang kapistahan. Ang bawat lugar sa ating bansa ay may kapistahang ipinagdiriwang bilang pasasalamat sa kanilang mga patron. Isa pang kilalang tradisyon natin ay ang bayanihan. Ang bayanihan ay ang pagtutulungan ng mga tao para sa isang gawain. May mga kababayan pa rin tayo sumusunod sa mga ganitong tradisyon, lalo na sa mga lalawigan. Ano ang tamang pamagat? A. Tradisyon ng mga Pilipino. B. Kapistahan ng mga Pilipino. Kung ang inyong sagot ay letrang A, tradisyon ng mga Pilipino, tama ka. Dahil nakasulat ang unang letra ng mga mahahalagang salita sa malaking titik. At ito ay tumutukoy sa paksang diwa ng talata. Maliwanag na ba sa inyo ang mga dapat tandaan sa pagbibigay ng pamagat sa kwento o talata? Laging tandaan, sa pagbibigay ng pamagat sa isang talata, alamin muna ang paksang diwa ng pangungusap dahil ito ang pinakabuod ng pangyayari sa talata o kwento. Gawing maikli ang pamagat at gumamit ng malaking letra sa mga mahahalagang salita sa pamagat ng kwento o talata. Umaasa ako na naintindihan ninyong mabuti ang ating bagong aralin. Mayroon ba kayong mga tanong? Kung wala na, may inihanda akong maikling pagsusulit. Handa na ba kayo sa ating maikling pagsusulit? Kung handa na,
makinig ng mabuti. Piliin lamang ang angkop na pamagat sa mga sumusunod na teksto. Hawakan ang inyong learning activity sheet at bilugan ang letra ng tamang sagot at makinig ng mabuti. Sa mga nakikinig sa radyo, isulat naman ang tamang letra ng napiling pamagat. Uulitin ko, makinig ng mabuti. Maliwanag? Unang bilang. Maraming tao ang nagbibenta ng mga bulaklak. Inilabas na rin ang mga masasarap na tsokolate sa mga tindahan upang ibenta. May mga tao ring nag-iisip kung ano ang magandang ireregalo sa mga mahal nila sa buhay. Tunay ngang nalalapit na ang pagdiriwang ng araw ng mga puso. Ano ang angkop na pamagat? Narito ang mga pagpipilian. A. Ang pagdiriwang ng mga puso. B. Ang pagdiriwang ng mga puso. C. Bulaklak at tsokolate. D. Bulaklak at tsokolate. Ang sagot ni Aida ay letrang A. Ang pagdiriwang ng araw ng mga puso. Mahusay ka, Aida. Dahil tama ang pagkakasulat ng mga teksto at ito ay tumutukoy sa mga kaganapan tuwing araw ng mga puso na siyang paksangdiwa ng talata. Pangalawang bilang. Isa sa mga nakahahangang katangian ng mga Pilipino ay ang pagiging magiliw nila sa pagtanggap ng mga panauhin. Kapag may inaasahang bisita sa kanilang tahanan, ang bawat isa ay nagiging abala. Sila ay naglilinis at nag-aayos ng bahay. Nagluluto ng masarap na pagkain at laging nakangiti sa pagsalubong sa kanilang mga panauhin. Ano ang tamang pamagat? Narito ang mga pagpipilian. A. Ang bisita. B. Ang bisita. C. Ang isang nakahahangang katangian ng mga Pilipino. D. Ang nakahahangang katangian ng mga Pilipino. Tignang mabuti kung paano nakasulat ang pamagat. Ang tamang sagot ay letrang D, ang nakahahangang katangian ng mga Pilipino. Dahil tama ang pagkakasulat ng mga mahahalagang salita at ito ay tumatalakay sa ating pagiging magiliw sa mga panauhin na siyang paksangdiwa ng talata. Pangatlong bilang. Ang pamilyang Pilipino ay isa sa pinakamahalagang institusyon sa ating bansa. Kilala ang pamilyang Pilipino sa pagiging matatag sa mga hamon sa buhay. Hindi sila agad-agad natitinag gaano man kabigat ang kinahaharap na suliranin. Sama-sama nilang nilalabanan ang anumang problemang kanilang kinahaharap. Sama-sama rin silang nananalangin. Bukod dito, ang pamilya ay biyaya ng Panginoon na dapat ay ingatan at minamahal. Ano kaya ang naaangkop na pamagat ng teksto? Tignang mabuti ang pagpipilian at unawaing mabuti ang teksto. Tapos na? Para sa letrang A, ang pamilyang Pilipino. B. Ang pamilyang Pilipino. C. Ang pinakamahalagang institusyon sa ating bansa. D. Ang pinakamahalagang institusyon sa ating bansa. Ang sagot ni Christy ay letrang A, ang pamilyang Pilipino. Tama ka, Christy, dahil tama ang pagkakasulat ng teksto at ito ay tumatalakay sa magagandang katangian natin bilang mga Pilipino na siyang paksangdiwa ng talata. Mahal ba ninyo ang inyong mga pamilya? Dapat opo ang sagot. Dahil ang pamilya ang ating kasama sa oras ng hirap at ginhawa. Pang-apat na bilang. Iba-iba ang pinagkakaabalahan ngayon ng mga Pinoy upang matanggal ang stress na dulot ng pandemic na virus na COVID-19. Itinutuon ng iba ang oras sa pag-online selling ng iba't ibang produkto.
Mayroon naman nahihilig sa paghahalaman. Ang mga kabataan naman ay nakakagiliwan na ang paglalaro ng mobile games at iba pa. Ano ang angkop na pamagat nito? A. Ang mga pangtanggal ng stress. B. Ang mga pantanggal ng stress. C. Ang pinagkakaabalahan. D. Ang pinagkakaabalahan. Piliin ng tama ang isasagot. Tapos na ba? Ang tamang sagot ay letrang A, ang mga pangtanggal ng stress. Dahil ang unang letra ng mga salitang ang, pangtanggal at stress ay nakasulat sa malalaking titik na siyang mahahalagang salita sa talata. At ito ay tumutukoy sa mga gawain na nakakatanggal ng stress ngayong panahon ng pandemya, na siyang paksang diwa. Panglimang bilang. Ang niyog o Cocos nusifera ay may karaniwang taas na 6 na metro o higit pa. Natatangi sa lahat ng mga puno ang niyog sapagkat bawat bahagi nito ay maaari ring sangkap sa paggawa ng sabon, shampoo at iba pa. Ano ang angkop na pamagat nito? A. Ang niyog. B. Ang niyog. C. Ang mga gamit ng niyog o D. Ang mga gamit ng niyog. Ang tamang sagot ay letrang C, ang mga gamit ng niyog. Dahil ang unang letra ng mga salitang ang gamit ng niyog ay nakasulat sa malalaking titik na siyang mahahalagang salita sa talata. Kumusta ang maikling pagsusulit? Ilan ang nakuha mong sagot? 5, 4, o 3? Okay lang kung di mo ma-perfect. Huwag mag-alala dahil marami pang pagkakataon para makabawi, hindi ba? Binabati pa rin kita dahil ikaw ay nakiisa sa ating talakayan. Masaya ako at nakasama ko kayong sa araw na ito dahil nagkaroon tayo ng isang makabuluhang talakayan at umaasa rin na naghatid ito sa inyo ng bagong kaalaman. Kaya siguraduhin tumutok sa ating paaralan na walang sawang naglilingkod at naghahatid ng impormasyon. Muli, ako ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino para sa ika-5 baitang. Ginang Myla Bisagmit mula sa Victoria East District. Hanggang sa muli at aasahan ko ang inyong pakikinig sa mga susunod na talakayan. Salamat!